sounds. Ayun, meron na.
Ayan. Jilo, salamat Jilo, Jilo. Bawasan natin. Ayan. Shoutout muna tayo guys ha. Maraming salamat. Salamat. Jilo, salamat ha. Salamat sa pag-view ha, Jilo. Alay mo, manalo tayo dyan, di ba? Hindi may balato ka. I-share mo na din ha. Ano lang kailangan dyan? Views, tapos like, tapos yun, comment ka lang. Salamat ha. Ma'am Laisram, mega shara sa'yo Ma'am Laisram. Pasuyo na lang Ma'am Laisram, pasuyo na lang. Pa-view naman po yung ano ko, yung sa taas. Ma'am Laisram salamat kung available ka. Brother Mark is Mabini guys, may pasuyo muna ako. Pasuyo muna yung nakapin guys kasi kasali tayo dyan sa caroling. Acapella lang yan. Tulungan nyo lang po ako maka-like at saka comment kayo. Tapos i-view nyo lang po. BG lang host, paalis na kami. Sige, okay lang. Ingat po kayo Ma'am Laisram, salamat. Mark, ayan nagbaba ng kanyang bahay. Pasuyo na lang guys yung naka-pin po. Pa-like na lang po tsaka pa ano na lang. Kasi kailangan natin diyan makasali tayo diyan sa caroling kasi malaki yung premyo diyan, guys. Opo. Laisram, salamat po Ma'am Laisram. I-share ko muna to sa Facebook page ko para aware sila. Facebook page ko. Hingi ako ng tulong. Ayan. Salamat. Ano lang po Ma'am Laisram, panood lang po kasi kasama ako diyan sa ano nila. Acapella lang. Higit na din. Salamat Ma'am Laisram. Mag-ano ka lang, sabihin mo from Kapogi. Alam naman yan. Ayan. Yan, i-post ko muna sa FB page ko. Kidos Happiness, mega shoutout Ma'am Kidos Happiness. Long time no see, kumusta po? Dali lang, tingnan ko muna kung may jacket ba o wala. 19 views na tayo, 19 views. Ayan, nakikita ko dito. Pag-views na lang Ma'am Laisram ay nakita ko. Ayan, Laisram. Wala. Halos lahat may jacket naman, di ba? Ma'am, Kidos, long time no see. Kumusta po? Pasensya na kung hindi ako nakakadalaw sa'yo. Ayan. Naka-view na rin. View ko din sa ninja ko to, sayang. Tsaka like.
Kasi ang ano diyan, premyo diyan guys, ang laki ng premyo. Kaya cellphone, V8, 1,000, 5,000 ata alam ko dito. Shoutout sa ating 5,000,000 salamat no worry, ganyan, ganyan din ako. Oo, sa dami, sobrang dami ng mga ano. Gilo, ilan ka na ba Gilo? Ay nilagasan ka Gilo, dati 91 to nilagasan ka 'no? Hindi na ako madalaw sa iba. Okay lang po 'yan, no problem po 'yan. Hanggang kung Apong Juan, shoutout sa'yo Apong Juan kung nandiyan ka, nakikinig ka, Apong Juan Tamad wala. Okay lang 'yan, okay lang po 'yan. Pasuyin mo na yung nakapin guys, pa-ano muna guys, pa-watch na lang po tapos paano na rin, pa-view, pa-thumbs up na rin po. Sana po manalo po tayo diyan. Alam ko ang premyo diyan is tignan ko kung ano yung premyo. Announcement po 'yan sa ano pa, December 6. Ang premyo diyan, first prize cellphone plus 5,000 plus V8 with headset and microphone chocolate. Second prize cellphone plus 4,000 V8 with headset, microphone, chocolate. Third prize cellphone 3,000 V8 with headset, chocolate. Fourth prize cellphone 2,000 V8 and ano. Tapos fifth prize 1,000 pesos V8 and with headset and microphone, chocolate. Ayan, yun po yung mga tapos meron pa mga best in costume, most like, most comment. Kailangan po mag-comment kayo diyan, kahit mag-comment kayo, sana manalo Tara. Oh, sige, sige. 'Pag nanalo ako, bibigyan ko yung balato. 'Pag nanalo tayo ng 5,000 di kung halimbawa yung mga nandiyan is, yung mga nag-PM, di bigyan natin ng 50-50, o 'di ba? Live, shoutout sa'yo live. Ma'am Kidos, baba ka lang ng bahay mo, Ma'am Kidos. Oo. 'Pag nanalo tayo, napanood ko yung vlog mo ano, na ang pangalan nito? Gilo. Napanood ko yung vlog mo. Share ko muna. Share ko 'to. Share ko muna sa Facebook ko, sa mga friends. Sayang kasi ito Bali, yun po muna mga to. Si Gilo nandiyan pa siya. Wait lang natin guys paano ko muna 'tong nakapin Oo idol, nabawasan 105 na. Kaso nilagasan. Okay lang yun idol, ganun talaga. Okay lang yan. Ganun talaga, Gilos.
Oo nga pala 'no, shoutout sa ano, kay Gilo sa mga kamag-anak niya sa ano, sa Aklan. Shoutout sa lahat ng mga nandiyan kung nakikinig po kayo kay, Gilos Vlog po, salamat. Sana manalo tayo, makahingi tayong balato. Okey. Watch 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 ko sa isang CP ko. Salamat, Ma'am Liza Ram TV, salamat, backread muna ako, Si Mark Ace nandiyan, si Gilo, okey. Si Life, shoutout sa'yo Life. Wait lang natin guys, ano lang ako. Yan. Grabe, 52,000 ang bilis ng mga views ng mga 'to. Apong Inday, salamat Apong Inday. Ayan. Happy birthday, ayan. Hello, napong alone, mega shoutout sa'yo Harang Apo, salamat king Harang. Ayan, salamat. Apong alone, pasuyo na po yung itang makakaya, itang makapin. Kasi makayabi ako ang mga apong Gina. Yung premyo kini ay ni sabihan kini para baluya po. Yung premyo ken ay eto, dictate ko lahat ng premyo no. Yan po yung kasali po ako diyan sa taas. Ano lang acapella Christmas. Ang premyo po diyan first prize cellphone, ang cellphone 5,000 V8 with headset, microphone and chocolate ang first prize. Tapos second prize 4,000 cellphone, V8, chocolate, saka microphone, headset, kompleto yan. Third prize, 3,000, V8, headset, microphone, tsaka chocolate. Fourth prize, cellphone, 2,000, at saka V8, at saka headset, microphone, chocolate. Fifth prize, may itong isang cellphone, 1,000 pesos, V8, with headset and microphone, chocolate. Tapos, yung consolation prize can be 8 at saka chocolate. Kaya, walang talo. Yan. Kahapon yan, idol. Salamat sa pamanood. Napanood ko. Nasira nga yung gamit ko sa magandang camera. Bakit? Anong nangyari? Ba't nasira? Yan po yung premyo dyan kay ano. Pa-view lang po yung guys. Okay na ako dyan. Pa-view, tsaka like. Comment lang kayo. Kung good luck, mga ganun. Okay na yun. Basta kung sino po yung pinakamaraming comment dyan, ayan. Merong prize din. Gilo, salamat Apong Cesar, salamat Apo. Ayaw pala itang kain mo na itang Grand LS mo pala bukas sa Apong Inday. Ang ito lang ito. Inday mama. Ano, Gilo, dikitan mo rin to, no? Bukas may premyo dito. Kung available ka bukas, nandiyan din ako bukas. Yan sa, ni Inday Mama Vlog, no? Nandiyan din ako, may pa-premyo sila bukas dyan. Ito, Inday Mama. Yan. Bukas nandiyan din ako bukas dyan sa kay Apong Inday Mama Vlog. Dikitan mo yan, mag-comment ka lang dyan sa kanya, no? Mag-comment ka dun, sabihin mo from Edward or Kapogi, no? Salamat Gilo sa yan. Baka matulungan ka pa ni Apong Inday kasi may mga alagad din yan. Baka pwede niyang itusok sa'yo lahat yan. Yan nga natin kung nakailang views na tayo. 27 views. Ayan. Ganyan po kasi sa Facebook. Tapos, ayun, si Gilang dito rin. Ayun din si Rev, ayan. Yun nyo lang guys, kahit hindi nyo na pakinggan, okay lang yan. Basta importante, may views ako dyan, tsaka likes, at tsaka comment. Ano pa po daw, yung resulta na yun, Apong Inday, salamat Apong Inday, ayan. Guys, pasuyo na muna bukas guys, ito yung kay Apong Inday, mama bukas. Meron po siyang palaro bukas.
ah, 1:00 po ng hapon ay meron po siyang birthday LS. Ang result diyan sa nakapin guys sa ano pa yan, sa December 6, 'di ba? At least may hinihintay tayong premyo, 'di ba? Kahit mga ano lang, mga di pamimigay natin, bibigay talaga 'no. Mag-share tayo ng blessing 'pag nanalo tayo diyan. Papong Inday, pasyal po kayo sabi niya. Ayan guys, pakisuyo na yung naka-ano guys, oh, yung naka-flash po, pasuyo na lang. 1,000,000 in the house. Gilo, nandiyan ka pa ba Gilo? Gilo, kahit naman ihay ko na yun. Tawag dito. I-edit ko sa green ka na ako. Wah, hindi sige po. Salamat mo rin. Salamat, salamat. Tamsak tayo yan. Ligawan ko mong love letter ni. Okay lang. Hindi ka mag-vlog. I-play mo na i-play mo yung ligawan ko mong love letter. Edward. Apong Inday, bisa kang makanini, panggawa na ka? Makanini kimbabo? Ang gagawa ko mong love letter. Ay, mali nga abek niya nga po Inday. Sige, sige apong, sige apo. Send ko yung link kaya ka.
Ilo dagdagan din sa'yo, dagdagan ko habang maaga, habang mag-switch muna ako ng account. Okay? Ayan si Apong Ilusyon. Kahit hindi niyo na tamsakan ng marami 'to, okey lang 'to. Apong, huwag niyo ng tamsakan, okey lang. Kasi minsan kasi ano, inaano ko na lang siya, unlisted ko, pero okey lang 'yan. Pero kapag halimbawa medyo maraming views, hindi ko i-unlisted 'to. Tamsakan ko muna kay Apong Inday. And siguro 22. Gilo. Yan Gilo, 78 ka na Gilo. Manood muna ako ng ano mo, short video. Wala kang short video, ano? Ay, ito. Boom Panes. Panoorin ko muna. Ayan. Masyado yata ang maliwanag to. Pera na lang. Angelo, okay na ako sa 28. Okay na ako sa'yo. Sige Apong Apo, sige Apo, Apo. Sige Apong Ilusyon. Thank you, thank you. Apong Inday, salamat eh. Hay magtamsak po. Tamsang kitang premiere mo tsaka mag-view. Kitang kakupay. Entry. Meron na tayong 30. Wow, ang dami ng comment ha. 32. Ayun. Yung si Apong Inday. Ayun, nakita ko yan. Nabasa ko. Sending my support from Kapogi, sabi ni Apong Inday. Thank you Apong Inday ha, sa lahat ng mga nagko-comment dito, nababasa ko. Thank you. Yan, salamat. Yan, nakita ko din si ano, si Apong Alo. Nakita ko dito, si Pedro, salamat. Si Cesar, kaya nandito ko rin. Apo Cesar, salamat ha. Okay mo Apong Cesar. Apong Inday, buri panggwada ka makanine, buri mo makanine. Masaglia mo ini. Katang stream yals. Para sumanting yung background mo. Wala ko pa kasing singer eh. Ulit mo. Dali, parang may ano dito. Para sure ball ang kanta. Video file. Biro lamang dumating ang tulad mo. May isang pag-ibig na pa at totoo. Dahil sa'yo'y naramdaman tunay na pagmamahal. Ibigin kita kahit sino ka man. Ikaw na nga
hinahanap ng puso, ang siyang magbibigay ng saya, ng tamis at lambing sa buhay ko. Bawat panaginip ko, sa piling mo'y nagkatotoo ang lahat ng mga pangarap ko. Ikaw mga ito. Shout out to Ed Tanya Radon. Okay. Lalo ko na yung mention. Sao ko. Laging mayroong kulang, isang pagmamahal. Tanging puso ay mapabigyan dahil sa iyo'y naramdaman ang tunay na pagmamahal. Ibigin kita kahit sino ka pa. Ikaw na nga ang hinahanap ng puso, ang siyang magbibigay ng saya, ng tamis at lambing sa buhay ko.
Shoutout po Apong Mary Chris, ayan kaya medyo mahina talaga internet sa Pilipinas, wala nga talaga. Dennis Vlog, mega shoutout po Apong Mary Chris. Guys, pasuyo po ako sa inyo, ay Gilos, ay medyo maliit pa yung bahay niyan, Gilos guys, please. Subscribe po natin si Gilos. Tapos si Dennis Vlog guys, medyo maliit pa yung bahay niya. Dennis, pasuyo ng bahay mo magdidikit ako. Tapos guys, kasali po tayo dun sa caroling. Yung pong nakapin, yung pong nasa baba, pasuyo na lang po. Tsaka pasuyo na lang kay Apong Inday, bukas po meron po siyang ano. Mag-comment lang kayo, magbabakas po kayo dun sa nakapin. Tapos babalikan kayo ni Inday Mama Vlog, okay? Tapos ako naman ay didikit sa inyo, okay? Pasuyo na lang yung bahay mo, Dennis. Ayan si Dennis at saka si Gilos. Medyo maliit pa yung bahay nila kasi didikitan ko ang mga 'to. Guys, kasama po tayo. Pa-view na lang po yung pangalawang link sa taas. Okay, pasuyo muna. Kahit ano lang, like, subscribe mo na rin anong tawag dito? Si Ma'am Gina Lacman, yung pinaka-ano diyan, pinaka-founder diyan. Tapos, tamsakan niyo na lang, mag-like na lang kayo, comment na kayo, tsaka subscribe. Tapos yung nakapin si Inday Mama Vlog bukas, meron po siyang birthday LS alas alas 1:00 ng hapon, bukas po 1:00 ng hapon. May mga pa-premito diyan si ano. Nandiyan din ako bukas kay Apong Inday Mama Vlog, okay? Okay, ako magdidikit muna ako. Kung gusto niyo pong umakyat, puwede kayong umakyat dito, para makilala naman kayo. Dali lang, ibaba ko yung hagdan. Habang ako'y nagdidikit, sana may singer dito 'no. Tapos didikitan ko yung mga maliliit na bahay diyan, sila ano, sila Gilos, sila Apo, hindi ka nilagasan, Apo Mary Chris? Check ko nga si Apong Mary Chris, kung nilagasan si Mary Chris. Mary Chris, Mary Chris, Mary Chris. Oh, 'di ba 2,000 ka na, Apong Mary Chris, hindi ka nilagasan? Ay, salamat naman, sana 'wag pong malagasan. Si Mary Chris po, ayan. Apo, congrats Apo, guys, huwag niyo po kakalimutan na pakidikitan po yung nakapin tsaka po yung mga binababa ni Nightbot diyan na yung matic na dinababa, yung po mga sponsor tsaka mga tumulong po sa akin, ayan. Hindi natin makakalimutan mga 'yan. Okay, dali ito, tamsakan ko muna yung mga pin, si Apong Inday 26, tamsak. Tapos yung ano pa lang yung pa-view guys, yung pangalawang link, ayun kay Ma'am Gina, pang 34 views pa lang, 34 views. Pasuyo na lang po, pa-thumbs up, ano na lang, pa-thumbs up. Comment lang po kayo, sabihin niyo good luck, ayan, support Kapogi, sending support Kapogi, kamo na lang, laban, okay? Okay. View ko muna 'to guys, kasi sayang din 'tong views kay, pangalan nito? Kay Ma'am Gina, kay Ma'am Gina. Sana, po, malagas yan kasi pila na pilang oras na pila ning oras ning may kalipas, 'di ba? Okay. Andiyan pa si Gilo, ayan Gilo, wait lang, i-play ko lang saglit 'tong ano ko, kay Ma'am Gina. Sayang din kasi 'to, sayang naka-ano pa lang siya, 34 views. Yung mga ibang kalabang ko nasa ano na sila, nasa 8,000, kaya ngayon pala ako nag-send sa kanya. Kaya yun, laban lang tayo guys, sayang din 'to. Hanggang ano 'to, hanggang December pa 'to, December 6 ang ano nito, laban nito. Kaya i-view niyo lang guys, yung pangalawang nakapin guys, tapos tamsakan niyo yung unang pin, dikitan niyo na rin si Apong Inday Mama Vlog, okay? Nandiyan pa si Apong Inday Mama Vlog, si Apo Cesar. Ayan. Dennis, nandiyan ka pa ba Dennis? Okay, nakailan na ba? 34, okay na 'to, 34. Bukas siya pa kano kanya mag-open yan. Tabalo, maka-OP In-off niya nga pong Inday Mama. Bukas niya kano open. Halata, bukas kano habak. Yes, Dennis, pasuyo na lang ang bahay mo Didikitan kita at saka pangalan nito? Salamat Dennis, na lagi ka nakasupport sa Facebook page ko. Salamat. Nakikita ko yung mga likes mo. Kasi nakikita ko yung likes mo sa FB page ko. Salamat, salamat.
tsaka mga ano mo, comment. Ayan. Asan yung bahay ni Dennis? Ayun, Dennis, ayan, 181. Manood muna ako ng konting views dito, mga view, short video. Wala kang short video? Saan ba yun? Ay, ito. Fly high. Ito na lang. Yung fly high na meron siyang 21 seconds. Ayan. Okay, 21 seconds. Ayan, na Mary Chris Lacson, OFW. Sir Dennis, full pack na po. Oh, maliit pa yung bahay ni Dennis, kaya gusto ko rin tulungan yun si Dennis. Supportive yan sa YouTube ko, sa Facebook ko. Salamat, Dennis. Okay, ayun, tapos na ako. Si Gilo naman, si Gilo, dikitan ko si Gilo. Gilo. Asan ka na, Gilo? Nandiyan ka pa ba, Gilo? Ay, ito, Gilo. Gilo, 81 ka na. Panoorin ko muna yung short video mo nang nasa, saan na yung short video? Ito na lang siguro yun, 2 minutes na lang. Mala Kyrie Irving moves. Ito na lang, panoorin ko to. Muna ha. Salamat Gilos, ayan. Ano ka na, 81. Panoorin ko para may views ka tsaka likes. Kung gusto nyo umakyat, sabihin nyo lang ha, Gilo tsaka Dennis, o sino man yung mga nandiyan na po, Mary Chris. Mary Chris kagabi, ewan ko, nalobat na yung ano ko, yung tablet kagabi, ay yung ito nga, laptop. Hindi ko alam kung anong oras na ako natapos kagabi or nawala na ako. Ito, mala Kyrie Irving move, sabi niya. Ito siya. Ikaw ba to? Ba basketball? Okay. Mamaya ipipin ko na rin yung bahay nyo, Dennis, tsaka si Gilo, kasi medyo malit pa yung bahay nyo. Kaya kayo na yung next ko, okay? Patapusin ko lang itong nakapin muna, okay? Para lahat kayo maipin ko. Okay? Tapos na ako. Ayan. Next ninja. Next ninja tayo. Okay, Apong Inday. Tamsak. Ayan, hindi pa dikit to. Mag-comment nga ako dito. 27 tamsak. Comment. Ayan. Tamsak dikit na Apong Inday. Next. Short video. Ito, view ko muna to. Yung ano ko. Kay Ma'am Gina. Tapos, tamsak. Like sa mga tawag dito, sa mga nagko-comment. Mag-comment kayo guys ha. Apo Mary Chris, pasuyo namin nakapin. Alida ka pa ikit migay kayo ni mag-comment apo. Sir Dennis, pasuyo na lang. Yung nakapin na pangalawa. Yung nakapin na pangalawa, 'di ba si Apong hindi yung una. Yung pangalawa, i-view nyo lang guys kaya kasama tayo dun sa caroling. I-view nyo lang tapos i-like nyo tapos mag-comment kayo. Subscribe nyo na rin si Ma'am si Gina Lakman. Ang ano diyan, padamihan ng views at saka likes at saka comment. May premyo yan guys sa pa yan, sa December 6. Kaya habol tayo, habol diyan. Okay? Aliya, may hello bat tas mig-end na ako. Guess kay Apong Mekenika, gising napin kami gising. Matutod na ako tulog na ako nun. No skip ad sarang. Salamat Dennis, salamat. Oo, nag-aabol din ako ng ano ko, ng ating revenue para makasahod tayo next month. Okay, guys, pasuyin mo na yung nakapin guys ha, yung nakapin. Ayan, si Inday Mama Vlog bukas po yan, yung event niya bukas, birthday niya bukas, 1:00 ng hapon. Tapos yung pangalawang nakapin guys, yun po yung pong entry ko kay Gina Lakman. Ayan, sayang din yan guys, pasuyin na lang pa. View,
Abigail, mega shoutout po Abigail Ayoba, shoutout sa'yo. Meron ka bang jacket Ayoba? Ma'am Abigail, maraming salamat po Ma'am Abigail. Pasuyo na lang po yung nakapin. Ayan si Inday Mama Balog patamsak dikit. Tapos yung pangalawa guys, pa-view na lang po yung sa akin kasi kasama nga tayo dun sa Christmas caroling. Dan Paul Pack na po kaya kaya account ita. Alaka ako account ita ha po. Hindi sa akin account yun. Yung nagpapalaro, yung nagpapa-contest sa kanya channel yun. Tapos, nag-send lang ako ng video kung sino yung pinakamaraming views, pinakamaraming likes, at saka ano guys, maraming comment. Mag-comment po kayo dun ha, mag-comment kayo dun sa baba. Sabihin niyo lang po, sabihin niyo, support, support ako kay Kapogi. Bahala kayo mag-comment, basta kayo na pong bahala mag-comment dun sa ano dun sa pangalawang channel, ay dun sa pangalawang channel na nakapin. Abigail, meron ka po bang ano, tamsakin, sabi na yun. Eto, yung kumakanta po ako dun po sa ano, dun po sa ayan, yan. Kay Ma'am Gina Lakman. Ito po yung ano, yung ano nyo, panoorin nyo. Kasi kasama po dyan ako sa entry, okay? Bala ko sa kaya kahit. Alyalya po ka ako ita. Mag-entry ko mo. Kaya channel na. Ayan si Apong Cesar, nandiyan pa siya. Huwag nyo kakalimutan na bukas si Apong Inday Mama Vlog, 1:00 ng hapon, okay? Asa na si Gilo tsaka Dennis? Tapos na ako dito sa ano ko. Kaya ito na-view ko na rin. 38 views na. Tapos Abigail, pasoy ng bahay mo ha, Gilo. Okay, Gilo, pang ano na ako? 82. Pang 82 na to. Dagdagan natin. Tapos ayun, short video. Tinanggal mo yata yung mga short video mo. Tinanggal niya. Nawawala yung mga short video mo, no? Tinanggal mo. Ito na lang, Kyrie Irving ngayon. Moves ay Aita na. Binoto na ka. Salamat po sa mga bumoto diyan. Salamat sa mga ano. Harang ulit sabi ni Dennis. Salamat sa mga pagharang niyo guys ha. Oo. Ako 'yan sabi niya. Panood ko pa lang short. Huwag niyo kakalimutan na magbakas po kayo dun sa nakapin kay Inday Mama Vlog. Ayun. Abigail, hindi kita muna rin sila na sila Mary Chris. Mas maganda konti muna kayo. Konti-konti muna kayo para mas mabilis dikitan yung mga yan. Okay lang yan guys. Kahit konti lang tayo. Ang importante, mabilis madikitan yung mga yan. Pag madami, mahihirapan ka na magdikit kasi sobrang dami. Mas okay yan. Basta ano lang kayo ha, mag-comment lang kayo ng bakas tapos idikit nyo na lang yung main nyo. Okay? O sige, bigyan pa natin ng ano, ano na lang. Sige, 5 minutes na lang sa nakapin. 5 minutes na lang tayo sa nakapin. Okay? Tapos next na tayo para naman lahat kayo ipin ko. Next natin sila, ano, si Gilo, sa tsaka si Dennis. Ayan, si Dennis, yung akong Merry Chris. Gawin kong tawag nito? Basta yung tatlo. Tamsakan nyo muna yung nakapin ha. Pasuyo na lang po. Ayun, dan dikit na kay Gilos. Ay, salamat ha, Map America. Kasi maliit pa yung bahay ni Gilos, kaya. Tsaka si Dennis. Si Dennis guys, medyo maliit pa din bahay niya. Nasa 100 plus pa lang siya. Kaya, ayan, gusto ko rin tulungan niya si Dennis, tsaka si Gilos. Ma'am Abigail, baba mo din yung bahay mo, Ma'am Abigail ha. Daanan ko. Okay na ako kayo, no? Kay, pinanood ko na rin to. Kay 82 na pala si Gilos. Na anong tatlo? Tatlong makapin. Ipinda ka. Okay? Okay. May 40 views na tayo. Okay. Maraming salamat sa mga nagbi-views dyan. Salamat. Ito. Nakikita ko yung mga comment nyo. And dito si Abigail. Nakita ko nga si Abigail. Si Apo Cesar. Si Apo Mary Chris. Ayan. Ay, nina Apo. Balakusan metong niya mo. Ayan. Ito si Dennis. Salamat Dennis ha. Sa pag-view. Sa nag-comment. Thank you guys. I vote Edward Laxina. Sabi niya. Okay. Nakita ko yung mga comment nyo dito. Salamat. O, i-view ko muna to guys ha. Sayang kasi to. Para naman medyo may views tayo dun. Diba? Malay mo. Tayo mananalo ng house and lot.
Yes, apo. Apong Cesar, bakit po? Patusok po, maawa kayo. Sige, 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 sige. Tamsakan natin yan. Yes, Apong Cesar, na nanong ay sap ko, Apo Cesar. Sige, Abigail, tamsakan ko po yan. Dali lang Grabe oh. Okay, tutusukin ko yan, ano. Ayan. Abigail, na ako sa dikit ko nating ninja ko. Ayan na, may thumbs up ka na ano, na 33. Baka mag-ano ako. Comment. Sabi na po Cesar, basta dumating ka, sabi niya. Abo, datang ko. Ano, saan ba yan? Kailan ba yan na pong ano? Bukas o sa ano? Sa 20? Darating ako. Sama ko si Apo Ronel. Kung pwede sana si Apo Ronel. Ayun, 29 na thumbs up. Ayan. Ayan, may dumikit na kay Apong Inday. Meron na siyang 3.09. Wow, salamat naman sa mga nakaisang guhit si Apong Inday. Salamat sa mga dumidikit guys ha. Basta mag-iwan kayo ng bakas sa kanya. Babalikan kayo. Kapag hindi niya binalikan, sige, papaluin natin si Apong Inday, no? Si Inday Mama Vlog, kapag hindi bumalik sa inyo, papaluin natin sa pet si Apong Inday. Dan Pulpak, Abigay 32 thumbs up, 33, okay? Dali lang ha. Saan na yung bahay nila, ano? Sila, si, ano? Okay, ano na lang tayo guys. 2 minutes na lang tayo sa nakapin. 2 minutes na lang tayo. Para iba naman yung ano ko. Ipin natin. Dali, kunin ko muna yung mga link nila, ano? Nila, ang pangalan ito, si Gilo. Kasi medyo maliit pa yung bahay ni Gilo tsaka ni Dennis. Kasi kailangan natin tulungan tong dalawa na to. Okay. Asan ba? Wala bang short, mag-ano ka, wala ka bang short video, ano? Ito hanapin kong short ni, ano? Short video. Marami pa akong dinikit kay, ano eh, kay Dennis eh. So, madami pa. Kaya, hindi lang nakakadalo ng madalas sa LS ko si Dennis ng ano. Asan na ba yung, wala na, asan na yung ano niya? Ito, short video, flying high. Ito na lang. Igawa muna ako ng love letter. Love letter. Dennis. Okay, Dennis. Tapos si Gilo. Gilo. Ayan. Dan pulpak daw kay Inday Mama Vlog, sabi naman ni Dennis. Ayun, salamat. Abigail, baba mo lang yung ano mo. Andali. I-try kong kayong apat. Ipiping ko kayong apat, no? Asan na ba si, ano, si Gilo? Gilo's Vlog. Siguro, short video na lang muna tayo. Asan na yung short video mo? Ito. Gilos. Gilos. Tapos siya po Mary Chris. Mary Chris. Dali lang ha, naggagawa muna ako ng love letter. Mary Chris Lacson. ML na lang, ML. Para short, ML. Nandiyan ka pa ba, ano, Ma'am Abigail? Nandiyan ka pa ba, Abigail? Abigail, nandiyan pa po ba kayo?
Nature, may ka-shoutout sa'yo, Nature. Ito na. Ipipin ko ng 3. Wala na ba si Abigail? Wala na si Abigail, no? Okay, next tayo guys ha. Ipipin ko po ito okay na rin tayo. Yan, sukli kayo. Ayan, si Abigail. Ayan, tingnan natin si Abigail. Asan yung premiere niya? Ito. Ma'am Abigail ito, tamsak na rin ako pang number 34 ako, Ma'am Abigail. Tamsak, hindi. Dating dikit na pala. Ayan, nakita ko yung ano mo. Okay. Isama ko si Abigail. Abby. Okay. Yan, sama ko siya sa nakapin. Si Bill BG, salamat si Bill. Kasya kaya to? Tingnan natin. Kasya. Ayun kasya sila. Ay, ba't kulang? 1. Kulang siya. Saglit lang. Dali lang edit ko lang to. Try natin. Sandali lang gagawa ko. Edmark, pogi mo talaga sir, sabi niya. Edmark Pangilinan, may kasi raw sa'yo from Taiwan. Ayan, isa din sa mga katrabaho ko. Salamat sa suporta mo Edmark, ala na itang Facebook ko meto nga, itang Aniskal. Ala na itang Facebook ko ngayon. Yung Facebook ko ngayon yan bala ng Facebook ko, Edward Laksina. Okay. Salamat kin pa magpunta mo Edmark. Abigail, sandali lang ayusin ko lang to, ha ha ha. Sabi niya, hindi kasya. Saglit lang, ayusin natin to. Masyadong mahaba. Hindi niya kaya yung ano niya, yung link. Ano muna tayo siguro mga 3, try kong 3 3. Kung 2 naman. Ayaw. Si Bill BG, shout out sa'yo, si Bill. Basta nakamakmak ng balitakin nga Taiwan. Ay pa ikaw malasenso na ka. Nakuha mo na yung nabili yung isang mall, no? Yan, dali lang ayusin ko lang to. Dali lang ayusin natin. Ayusin natin to.
tayo dami. Hindi siya ma-pin. Sobra yata yung link niya. Ayaw talaga. Gilo lang yun yung lumalabas. Dagdadalawa muna tayo guys, no? Medyo mahirap. Nahihirapan ako. Para lahat kayo ipin ko. Dalaw muna tayo. Si Gilo. Saka si Dennis. Kasi yung dalawa no. Kasi medyo maliit pa yung bahay nito eh. No? Okay lang ba sa inyo? Dennis. Ayan. Si Dennis tsaka di ano muna tayo. Dennis. Asan yung bahay ni Dennis? Kasi maliit pa yung bahay nila. Nasa 100 plus pa lang sila guys. Wala pa nga 100 eh. Dali lang ipin ko muna itong dalawa. Yan. Okay na itong dalawa muna tayo guys ha. Dalawa muna tayo. Ayan, Dan Pulpak, Merry Crisol, Laksan OFW, tag mo, dalawa. Okay, si Bill BG, salamat si Bill BG. Pogi mo talaga sir, sabi na, wow, okay. May paikan eh. Mana senso na ka din, kay. Thanks po, sir, sis Abigail. Dating dikit na po sa'yo. Dikit na kita, no, Abigail. Matagal na kitang dikit. Sobrang tagal. Aha, samasan mo yung love letter mo na eh. Sabi na, hello Edward, sabi ni si Bill BG. I'm here. Sabi, 50 tamsak. Salamat sa patamsak mo. Ayan, Abigail. Nandiyan pa si Ma'am Abigail. Gilos, Nature Civil. Ayan, nandiyan pa si Civil. Paktan, dalawa. Salamat. Next ko na lang kayo, no, Ma'am. Ma'am Abigail. Pero, baba mo yung bahay mo, yung premiere mo. Ako yung magdidikit ako. Salamat sa lahat ng mga nandyan, guys, ha. Kasi, help muna natin yung mga malilit na vlogger natin na malilit na subscriber. Kasi, para naman makaangat silang konti. Diba? Anong oras pa siya? 3 AM. Ang tagal naman ito. Baka may ano ba si Master Sepi? May LS ba si Master Sepi? Ay, oo, may LS nga siya. Ito guys, tamsakan nyo muna to ha. Asan niya? Andali lang. Kaya po Julie. Para naman may trademark kong pangalan doon. Ito. Julie. Tamsakan nyo na guys at saka digitan nyo ha. Pag ito hindi nagbalik din, sabihin nyo lang, papaluin natin si Apon Julie, okay? Kayo na pong bahala mag sa kanya. Okay, ito, patamsak na lang po. Yan. Gilo, wag mo nang baba. Okay na yun sa'yo, Gilo. Ayan, yan po, pasuyo na lang po yun ha. Patamsak, dikit nyo na lang po kay Yapon Julie. Sabi nyo lang po, from Edward or Kapogi. Naintindihan naman nila yan, okay? Tamsak lang kayo, tamsak nyo na lang yun binigay ko na Apon Julie. Lapo lawen mo nung may dagdagay. Kung may dagdagay yung balay mo, Edmark, pa-shoutout. Ayan. Ayan, meron tayong nagpapa-shoutout guys. Ayan, maraming salamat po sa lahat ng mga nandyan. Ayan, shoutout natin po si Kang Henry Masalunga. Happy birthday. Miminum kami ngini. Sakto. Puwatang bagya, Mark, ating kaming gaya, ating kong singer na kapag masakali. Kung ating na singer mukyat, okay? Shoutout ko muna si Henry Masalunga. Happy birthday po kaya ka. Happy birthday. Happy birthday po kay Henry Masalunga. Ayan, umiinom daw sila ngayon sa room 208 ng Liwan Wang Food Corporation. Tagalogin mune pogi. Okay, ayan. Nais ko pong batiin. Happy birthday po si Henry Masalunga. Ayan, happy birthday. Sana miras ka pang 50 million na kabaitan kaya ka. At sana po lalo ka pang kumuwalta. Ayan, sana lalo ka pang yumaman. Ayan, binabati po ni from Ed Mark. Ayan, from Taiwan po si Ed Mark kasi katrabaho ko dati to. Ayan, inom lang kayo diyan guys ha. Okay, napanood ko yung buong live broadcast mo. Salamat Civil BG from Bulgaria. Civil BG, thank you so much for your watching. Okay, always watching my live stream. Ma'am Abigail mamaya po isusunod kita, okay?
Sana all 50 million na umabot. Oo, abot kayo ng 50 million. Ayan. Ayan, sa lahat po namang gusto magpabati ng happy birthday, pwedeng-pwede po ako. Ayan, wala pong bayad. Ayan, akala mo ano na. O sige, habang umiinom yung mga nandyan, umiinom sila daw. Tignan natin kung kakata tayo para naman medyo ano sila. Okay, sandali lang po tayo ha. Hanapin ko muna yung ano ko, playlist ko na para po sa mga umiinom dyan sa Taiwan ay si Edmark at saka sa happy birthday boy po na si Henry. Ayan. Asan na yung ano ko, playlist ko. Ayan, playlist. Kasi umiinom daw sila. Ano kaya magandang kantahin sa kanila guys? Dali lang, hanapin ko muna yung ano ko playlist ko. Pabati po, ayan sabi niya, pabati po na kayo, aabot kayo ng 50 million sabi dito. Merry Chris, sabi niya, abot daw kayo ng 50 million. Ayan, nagbaba ng bahay si Dennis sa vlog. Ayan. Mike, sayang sayang vlog mo na lang dyan, no? Kung ano mo dyan, kung pwede ka mag-vlog dyan habang may memories ka. Okay, para sa lahat ng mga umiinom po dyan sa ano, ito pong para sa inyo. Kanta po ako Okay. Ito po para sa lahat ng mga umiinom dyan sa Taiwan. Ito po para sa inyo. Kanta tayo. Hindi tayo professional singer guys. Ayan, bigyan natin ng ayan. Hello, sound check, mic test. Ayan. Sound check, mic test. Ayan. Ito na po guys ang ating kakantahin ay para po sa mga umiinom. Ayan, Mark, para po sa mga umiinom dyan. Wise men say only fool rush in. Tagay! But I can help falling in love with you. Happy birthday, Henry. Shall I stay? Will it be a sin if I can help falling in love with you? Like river flows surely to the sea, darling, so it goes. Some things are meant to be. Take my hand, take my whole life too. For I can help falling in love with you. Happy birthday! I love you, Yapong Edward. Like river flows, kailangan naman natin yung kanta. Surely to the sea, darling, so it goes. Some things are meant to be. Take my hands, take my whole life too. For I can help falling in love with you. For I can help falling in love with you. Ayan. Para po sa mga may birthday ngayon, happy birthday kay Henry. And shoutout sa atin sa mga 9 million in the house na nandyan po. Civil BG, Merry Chris.
si Abigail, si Gilo, si Dennis nandiyan siya. Okay, next song tayo guys. Para sa mga umiinom dyan. Ito. Try nga natin to. Okay, para po. Sa mga umiinom dyan sa Taiwan na kainuman ni Edmark, shout out po. Ito next song natin. Kung nandiyan ka pa Mark, nandiyan ka pa ba Mark? At saka pa rin. Dali, tanggalin natin. Ito na, next song. Pare ko, meron akong problema. Huwag mong isabihin na nama. In love ako sa isang kolehiyala. Hindi ko maintindihan. Huwag na nating idaan sa mabuting usapan, lalo lang madaragdagan ang sakit ng ulo at bibil sa tiyan. Anong sarap magkaibigan, napuno ako ng pag-asa. Iyon pala, hanggang doon lang ang kaya. Akala ko ay pwede pa. Masakit mang isipin, kailangang tanggapin. Kailangan kong nagseryoso. Nawala na ako sa tono. Apong Dantes Baron, mega shoutout. Oh, Diyos ko, ano ba naman ito, di ba? Tangina. Sige po, Agdan. May kasama na ako, salamat. Lecheng pag-ibig to, oh, oh, oh. Diyos ko, oh, ano ba naman ito? Oh, oh, oh. Sunny Mel, mega shoutout sa'yo Sunny Mel. Maraming salamat po. Kumusta po? I'm happy. Baka wala kayong jacket, sabihin nyo lang po ah. Sabi niya, ayaw ko munang magkasyota. Dahil ako naniwala. Apong Dante o kaya ba yung Sounds and Music, Mike? Di nagtagal, naging ganon din ang tema. Kulang na lang ang sagot niya. Ba't ba ang labo niya? Di ko maipinta. May dumating kayong bisita pa, shoutout. Ayan. May bisita daw sila guys. Ayan, siyempre kailangan natin, dali lang guys, may echo tayo. Kasi may bisita ako ngayon, may kakanta rin. Ayan, may bisita daw. Natin daw si Maynayang Bagyang Music. O sige, okay. Ayusan kayo mga potasoy ne. Bigyan ka pa mo niya kapamamo ko ne. Para ating kung, ayan. Shoutout muna natin si Sunny Mel. Ayan, shoutout si Sunny Mel, si Dante Baron. Ayan, nandiyan po si Sunny. May bisita daw sila Edmark. Ayan, sila, may dumating kaming bisita pa. Shoutout po rin si Eric Pison sa Kalama. Eric Pison, mega shoutout sa'yo Eric Pison. Maraming salamat ha. Sa lahat po ng mga kaibigan po ni Edmark Pangilinan, huwag niyo pong kakalimutan, paki-subscribe niyo po ako guys sa aking channel. Edward Lacsin na lang po guys, okay? And shoutout sa lahat ng mga nandito po ay pwede po kayong umakyat, pwede kayong makijamming. Kung gusto niyo pong kumanta ng kahit anong gusto niyo kanta, kantahin niyo po dito punta lang kayo dito sa aking channel, okay? Dali lang, baka walang jacket si Ma'am Sunny Sunny. O wala nga siyang jacket, okay? Okay na, may jacket na po kayo. Ma'am Abigail, nandito ka na, akyat ka na Ma'am Abigail. Para naman may kasama akong kakanta dito. Okay.
Si Bill BG, salamat harang po ulit. Salamat harang ulit sir, sabi naman ni Dennis. Salamat sa harang. Ayan po, meron na po kayong jacket. Ibababa ko po yung hagdan para po makapunta kayo dito sa live ko. Ayan sa lahat. Mark, may mga ano ba dyan? May video okay ba kayo dyan? Pwede kayong umakyat dito Bukijamin kayo dito sa taas. Ayan, ingat kayo dyan sa lahat ng mga nasa OFW. Ayan. Ayan. Ayan po, binaba ko po yung hagdan. Ma'am Abigail, ayan, you the full pack po, no, sabi niya. Okay. Kanta muna tayo ng isang song isang song guys, okay? Yung mga kinakanta ko. Para naman po sa lahat, ayan, habang wala pang, apong ko, ayan, blood, may kasyara na apong blood. Excuse me. Apong blood, kamusta na ka? Miss na ka, apong blood. Miss ko na itang la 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 mo, ayan, la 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 la. Ay, kanta muna tayo guys, sa lahat ng mga nasa Taiwan po, happy birthday ulit kay Sir Henry, ayan. Next song po tayo guys para po sa lahat ng nandyan. At ito po yung dedicated ko po sa mga umiinom dyan. Ito, try natin tong ano. Ito. Kaya blood, sabi naman ni Dante Baron. Ay, napon Dante na try kayo din Kata niyang, try mo lamin Ayan. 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 Kay sarap ng may minamahal. Wala pong rin. Ayan. Naglit lang. May bisita ako. At kahit na may pagkukulang ka, isang halik mo lang limot ko na. Shoutout po kay Mardy Peña. Kay sarap ng may minamahal, asahan mo pag-ibig ko'y tunay, at nais ko'y laging kapiling ka. Alam mo ba ang tanging ligaya ka? Ditak na mo, Soy. Nanong ditak? Sa tuwin ay naalala ka. Apong blood, ay may bisita ko. Sa pangarap, laging kasama ka. Ikaw ang alaala sa aking pag-iisa. Wala nang iibigin pang iba. Kay sarap ng may minamahal. Music taas may bagya. Okay, music daw, taas natin konti. Yan. Ko'y laging kapiling. Okay ba yan? Alam mo bang tanging ligaya ka? Sa tuwin ay naalala ka. Sa pangarap, laging kasama ka. Ikaw ang alaala sa aking pag-iisa. Wala nang iibigin pang iba. Sa tuwin ay naalala ka. Sa pangarap, laging kasama ka. Ikaw ang alaala sa aking pag-iisa. Wala nang ibigin. Wala ko pang iba. Alright, maraming salamat po. Ayan, okay na ako dun. Ayan, masyadong ko. Apong blood, may bisita tayo. Dali lang.
Tanggalin ko lang 'tong echo. Okay. Papa Vlad, ayan. Magsalita na po kayo. Hi! Ma'am, Hi! ma'am, kita natin yung pangalan nila, ayan. Hello po ma'am, kumusta po kayo? At si Kuya Vlad, ayan. Ma'am Abigail, ayan, shoutout po Ma'am Abigail. Hello po. Opo. Hello Ayun. Inday, ayan. May po. comment na daw. Yun. First time ko Sige, Inday, makita. ayan. May comment na daw. Sige, Ah, sige. Naku, Okay lang ma'am, tinanggal ko yung magamay aking ka. YT mga tinanggal ko yung Okay aking lang ma'am, YT magamay ka, Ma'am Abigail. mga Okay Jens na. Vlog, Mega Love Shout. Jens Vlog, Mega Love Shout. Ayan. Ah, Ayan. 8 million, salamat sa 8 million. 8 Meron na million, daw salamat comment sa 8 kay, million. meron na Sino daw yung- comment kay, sino yung kasama? echo. Baka may echo tayo ma'am, ano? Baka may echo tayo ma'am, ano? Ay, tingnan natin. Ay, hindi ako marunong mag-alagayin magtanggal. Ayan. Papa Vlad, mag-loading ka. Mag-loading ka. Ma'am, ano, Ma'am Abigail, sige, ikaw muna. Pakantayin ka muna kita, Ma'am Hello, Abigail. Abigail. Ma'am Abigail, salita na po kayo. Kumusta, Abigail? Si Abigail Eka Ayoba. tayo, Abigail naka-stereo Ayoba. ako eh. Okay. O, pakantayin natin na po, Vlad. Pakantayin muna natin siya, no? Yes, Sige. yes. Oh, sige, Abigail. Sige. Ma'am Kanta ka na Abigail, muna. mag-mute na po kami. Mag-mute na po kami. Ako talaga una. Ladies first talaga. Ayan. Oo naman. Mega love shoutout sa lahat. 6 million dyan sa baba. Mega love shoutout. Parang kinakabahan ako. Kinakabahan. May music ba? Okay. I stand before you, accused of many crimes, but I want to believe that love can still survive. You don't have to say it, I don't have to read your mind to know the emptiness that's finally arrived. How was I to know the right from wrong? Words were hardly spoken, so where did I go wrong? Tell me honestly if you still love me, looking into my eyes honestly. Words will have more meaning if they're said at certain times. Now they're all deceived. I want to be alive. How would you know it? Would you give me some time to see if everything would work out and you'll be mine? Oh, will love be lost forever? But someday I will find the world we've all been searching for, or just some peace of mind. Tell me honestly if you're still loving me, looking into my eyes honestly. Tell me honestly if you're still loving me, looking into my eyes honestly.
Galing, Thank you. galing ba? Mag-mute Ba? ako kasi Ganda ng naka-stereo. boses niya, no? Oo, ang ganda ng boses mo, Ma'am, Ma'am Abigail, di ba? Naka-stereo daw siya. Naka-stereo Practice daw lang siya. yan. Okay. Apo Vlad. Ayan, guys, pasuyo na lang ha. Binaba ko po yung kanyang bahay, guys. Ha? Tigitan nyo na lang po siya. Bakasan nyo na lang po, guys. Kapag hindi po nagbalik si Ma'am Abigail, papaluin din natin sa puwet si Ma'am Abigail, no? Dikitan nyo, guys, ha. Pasuyo na lang po. Meron siyang premiere. Binaba ko rin po. Okay, Apo Vlad. Meron ka bang may sa Apo Vlad? Ay, Apo Abigail, pakilala ko pala si Koyang Vlad. Ayan, si Kapampangan ko Community Gubon po. Ayan, nandyan po sila, si Dante Barone. Nandyan po sila, si Dante Parang dikit Barone. ko na si Kuyang Bloods eh. Dikit ko na Kilala to niyo na po. alam mo. Kilala niyo. Hmm. Okay. Dikit ko na siya. Okay. Apo Vlad, ano what happened? Galing na palang kumanta si Ma'am Abby. May kumakanta. Si Koyang Vlad. Ala, Hindi, nagluloko teka. sa cellphone niya. Naglulukod ang aking Remote ko to, no? pakitanggal isa. Mm. Yan. Ayan. Nagluluko yung aking internet eh. Paano kaya ito? Ayan, pwede na yun. Abong Vlad. Pwede na yan. Abigail, kumusta na, Abigail? Lala ka pala niya, Apo Vlad. Dikit ka daw. Lala ka pala niya, Apo Vlad. Magkakilala kami yan eh. Dikit ko. Dikit daw niya eh. Tagal na. O, Apo Vlad, huwag na natin patagalin. Baka mawala ka pang internet. Ayan. Ayun nga eh, nawawala nga eh. Nakakahiya naman. Ayan, shoutout po ulit sa mga nasa Taiwan po. Ayan, mga nanonood po dyan na umiinom. Na Shoutout. yan. Alam mo, Kapogi. Wala oh, ang bagal. Kapogi, kakanta ka muna kaya. Ay, sige, si ano muna, si Mama Abigail, side B niya. Mama Abigail, side B mo. Pwede ka bang kanta ka isa Side uli? B. Isa Side B. Side uli. B. Apo, Side B tayo, side B. apo. Mm-mm. Yan, mute na kami. Mm-mm. Masayad di ka ha. Masayad di ka ha. Okay. $4 million dyan sa baba. I need, baby, I need. Wag i-ano, isawa. Ayoko. Natitense ako. To show you how. Come on. You know that we waited Open cam po kayo, ma'am. Open cam po kayo, and now it's time. Time to be lovers. I try to be only one with you, and it's hard, but baby it's worth it all for you, and it hurts making me wait for you this way. I can't go on, so come on and take me now, take my love. Come true the feelings I've been dreaming of. Take me now, take me fast. You can trust in me, our love will never last. I know we haven't known each other long, but still something's alright. Just can't be wrong. Besides, it ought to be up to me and you when it's time for each other. I live before the day we're made as one. Look back over all the things we've done, but now, baby, I need your love right now. I can't go on, so come on and take me now, take my love. Make come true the feelings I've been dreaming of.
can trust in me, our love will never last. Take me now, take my love, make come true the feelings I've been dreaming of. Take me now, take me fast. You can trust in me, our love will never last. Take me now, take me fast. You can trust in me, our love will never last. Take me now. Thank you. Ayan. Pag-mute na muna ako kaya nag-e-echo. Pwede mo naman siyang tanggalin ma'am pwede mo siyang i-uncheck yung stereo. Pwede naman po para makapagsalita po kayo. Tapos pag kumanta kayo, i-check nyo ulit. Pwede yun. Ayan, shoutout muna. Ang galing ni ma'am ma'am. Ang ganda ng boses, ang lambing. Shoutout muna natin si, nag-loading na naman si Apong Blood. Shoutout ulit kami dito sa Taiwan. Mardy, Peña, Paulo Alea, Eric Puson, especially kay Henry Maslunga, birthday boy. Yan, shoutout sa lahat ng mga nandyan sa Taiwan. Ayan, Mark, Edmark, salamat sa support niyo diyan ha. Pwede kayong mag-request ha. Kung may bisita ako dito, kung gusto niyo umakyat, pwede po kayong umakyat. Ayan, shoutout sa lahat ng mga nandiyan. Ang ganda ng ating singer natin, tapos ang galing pang kumanta. Ayan, ma'am. Salamat ulit ha, Ma'am Abigail. Okay, sa pag-akyat ulit ha. Huwag kayong maglala, huwag po kayong mahiya dito. Lahat po. Ayan, sasabihin po kayo, nawala na si Apong Blood. Nahulog na. Salamat si Bill ha. Binaba ko din yung bahay niya guys. Pasuyo na lang po kayo. Kayo na lang po magdikit sa kanya. Okay? Ma'am, Abigail, may sasabihin ka po ba? Mute ka po. Mute ka. Siya eh. Ano po? Nakamute kayo. Naghahang siya kanina. Minsan dulo ko sila. Okay. Sige. Wala na si Apong Blood. Nawala na. Ayan, nawala na siya kanina. Pwede mo siyang ma'am, pwede mo siyang uncheck mo na lang. Punta ka lang sa setting, tapos stereo, uncheck mo lang para hindi ka mahirapan. Ganun lang po siya. Dante Baron, salamat mo Dante. Si Bill BG ako, Merry Chris. Ayan. Sige, kanta ulit tayo ha. Para makapagpahinga naman si Ma'am Abigail. Guys, pasuyo mo lang yung nakapin guys ha. Medyo balit pa yung bahay nila. Kaya gusto natin tulungan to. Dali lang ha. Para may naman si Ma'am Abigail. May alternate naman. Mac, pwede kayo mag-request ha kung gusto niyo mag-request dyan sa Taiwan. Ayan. Basta kaya nila. Kaya niya Ma'am Abigail. Ito lang. Para sa nagbe-birthday, ito pong para sa'yo. Ayan, para po sa mga nagbe-birthday. Matanda na ay di tayo magbago. Kailanman, nasaan man, ito ang pangarap ko. Makuha mo pa kayang ako'y hagkanat yakapin. Hanggang sa pagtanda natin, nagtatanong lang sa'yo, ako pa kaya ibigin mo kahit paputi na ang buhok mo. At siyang pa si Dante Baron. Dennis.
Pagdating ng araw, ang iyong buhok ay puputi na rin. Sabay tayong mangangarap ng nakaraan sa atin. Ang nakalipas ay babalik natin. Papaalala ko sa'yo ang aking pangako na ang pag-ibig ko'y lagi sa'yo. Kahit maputi na ang buhok ko. Ayan si Phil, salamat. Dennis, salamat po Dennis. Wala si Koyong Blood, naglolo ko yung internet. Ang nakalipas ay ibabalik natin. Ipapaalala ko sa'yo ang aking pangako na ang pag-ibig ko'y lagi sa'yo. Welcome, welcome Dennis. Kahit maputi na ang buhok ko, kahit maputi na ang buhok ko. Ayan, maraming salamat po sa lahat ng mga nag-support sa akin ngayon ha. Thank you. Ayan, especially sa sa mga nasa Taiwan. Ayan. Ayan, dali lang. Tanggalin ko muna tong stereo natin. Back to you, mga Abigail. Mama Abigail. Are you still there? Ayan, are you still there? Ayan, Mama Abigail. Ayan. Mute na ako, Mama Abigail ha. Mute na ako, Mama Abigail. Bahala. Kababalik lang. Patanggal ko yung ano ay. Ano pong bahala sa bahay mo? Dagdagan natin ng para naman. Bahala sa bahay mo. Dagdagan natin ng para naman makatulong ko sa'yo. Thank you. Ay. Parang hindag-ahang. Nangyari dito. Ba't naghahang siya? My God. Naglulok ang anak ko eh. Wala, naglulok ko siya. Anak, mag-open ka. Maglulok ko yung ano ko. Automatic siya mag-mute. Every time I rise me, this feeling inside me is almost more than I can take. Baby, when you touch me, I can feel how much you love me, and it just blows me away. I've never been this to anyone or anything. I can hear your thoughts, I can see your dreams. I don't know how you do what you do. I'm so in love with you. It just keeps getting better. I want to spend the rest of my life with you by my side, forever and ever. Every little thing that you do, baby, I'm amazed by you.
the smell of your skin, the taste of your kiss, the way you whisper when the dawn. You're all around me, baby, you surround me. You touch every place in my heart. It feels like the first time, and every time I want to spend the whole night in your eyes. I don't know how you do what you do. I'm so in love with you. It just keeps getting better. I want to spend the rest of my life with you by my side, forever and ever. Every little thing that you do, baby, I'm amazed by you. That you do, I'm so in love with you. It just keeps getting better. I want to spend the rest of my life with you by my side, forever and ever. Every little thing that you do, oh, every little thing that you do, baby, I'm amazed by you. Thank you. Ayura ka muna dyan, house. Huwag mo na magwala. May lalayas kami si Amo. Ragoy, 6. Ayan, para sa 4 million dyan sa baba, Miguel. Shout out. The visions around you bring tears to your eyes, and all that's around you are secrets and lies. I'll be your strength, I'll give you hope, keeping your faith when it's gone. The one you should go was standing all alone, and I will take you in my arms and hold you right where you belong. Today my life is through, this I promise you. This I promise you. I love you forever, in lifetimes before. Promise you never will you hurt anymore. I give you my word, I give you my heart. This is a battle we won, and with this vow, world has now begun. Just close your eyes each loving day. I know this feeling won't go away till the
Just close your eyes. Each loving day, I know this feeling won't go away. Every word I say is true. This I promise you. Every word I say is true. This I promise you. Oh, I promise you. Thank you. Sabihin mo pag tapos ka na host ha. Pag ikaw nagkakanta. Sige, kanta lang po, kanta lang. Sige, kanta parang putol-putol. Parang po yung putol. Ako po yung putol-putol o putol-putol o baka sa akin siguro. Baka Sa akin ba? Sa akin po siguro. Putol-putol pa boses ko guys. Sa baba. Hindi ko alam. Baka o sa akin siguro baka may na yung net. O sa akin siguro baka may na yung net ko siguro. Or sa akin. Or sa akin. Hindi ko alam. Putol-putol ba? Dennis sa vlog. Putol-putol pa boses ko, guys, dyan sa baba. Kasi dito sa taas hindi namin mahalata eh. Hindi namin malalaman. Mahina ang net ko. Sit and wait. There's an angel contemplate my fate. Do they know the places where we go when we're gray and calm? Ah, betul-betul. Baka sa net ko. What's wrong? Hindi alam mo gagawin ko. Wait lang. Naghahanga. Naghahang ang laki. Guys ha. Baba mo na ako, host ha. Tapos ano ka. Akit ka ulit, ma'am. Restart. Akit ka ulit, ma'am. Oo. Ganda pa naman ang kanta. Ganda pa naman ang kanta. Ganda pa naman. Naghahang ako. Sige, ma'am. Akit ka ulit, ma'am. Akit ka ulit, ma'am. Ako na. Sige, sige. Sige. Para ma-refresh ka. Para ma-refresh ka. Para ma-refresh ka. Yan. Yan. Ayaw. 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 Sige. Dali, ano ko. Naghahang. Ano talaga, ma'am? Ayaw mo. Di ano ka muna. Baba ka muna, ma'am. Abigail. Baba ka muna, ma'am. Abigail. Ayan, Tapos. bababa. Baka refresh ang tawag doon. Ayan. Ayan. Baba muna si mama yan. Ma'am, akit ka ulit ka, ma'am Abigail, ha? Okay, guys. Yung mga nakapin at saka lahat po kayo dyan mga nandyan. Nagdidikit po ako sa inyo, ha? Mga short video. Ayan. Pinapanood ko yung mga short video nyo. Okay? Ma'am, Dennis Vlog at saka si Gilo. Ayan. Dinidikitan ko rin tong to. Binibigay ko siguro mga okay na mga tig 10 muna. Ewan ko, nakailan na yata ako. Edmark, nandiyan ka pa ba, Edmark? Pati si Dante Baron, dinidikatan ko rin si Dante Baron. Si Dante Baron. Okay. Dali lang ha. Medyo grounded daw. Oh, welcome Dennis. Mas gusto ko kasi mag-ano ka din, mag-grow yung channel mo. Ayan, 90 na si Gilo. Ayan, natapos na rin si Gilo. Tapos si Apong Dante, okay na rin ako, Dante. Okay, next. Dali lang ha. Tapos si Dennis, meron na siyang dikit ko na yung iba dito. Dante Baron, ngayon ko lang binabawi yung mga binabawi. Ngayon ko lang dati ka gusto mo 'di ba dati na hindi ka pa 1,000.
Ngayon ko lang dinidikit yung mga iba ko. At least makamove on ka dyan sa ano mo, banana mo na 1.34. Okay, dali lang. Si Ma'am Abigail. Ma'am Abigail, nandiyan ka pa ba? Abigail Boyo. Boyo, ayan. Didikitan ko din to. Abigail Boyo. Diba ako din yung hagdan? Alright, bira, sabi niya. Sige, bira ako ni, saglit. Ay ni. Habang wala siya, kakanta tayo. Hanapin ko muna yung Pogi 100 kasi nandun yung playlist ko. Para di na tayo maghanap na maghahanap. Yun. Okay. Lagyan muna natin dito. Okay lang, kahit mga ilang tao lang yan. Importante, may makagraduate ako, makapag-graduate ako ngayon, okay na ako dun. Okay, next song. Ito, try natin to. Okay, next song po tayo guys. Ito na po. Mag-stereo na tayo. Ayan. Hello, sound check. Ayan. Lagi kitang naiisip, maging sa aking panaginip. Ninanais na makita at makausap kahit saglit. Umaasa na palagi yakap at kapiling kita. Di mo ba alam na ikaw ang pangarap ko? Damdamin ko ay wala na ako sa tono, yan. Nakita ko lang si Mama Abigail. Ngunit ang tulad mo, sana'y malaman mo ito. Di mo ba alam na ikaw ang pangarap ko? Lahat gagawin kung para sa'yo. Paglimot ay wala sa isipan ko. Basta't ako ay maghihintay kung para sa'yo. Maraming salamat ha. Pag ikaw ay kasama, langit sa puso ang nadarama, at tunay na kay ligaya. Ang sandali kong mayayakap ka, umaasa na palagi yakap at kapiling kita. Di mo ba alam na ikaw ang pangarap ko? Sige po Ma'am Abigail. Damdamin ko ay di magbabago. Di ko kayang limutin ang tulad mo. Sana ay malaman mo ito. Di mo ba alam na ikaw lang sa puso ko? Lahat gagawin kung para sa'yo. Paglimot ay wala sa isipan ko. Basta't ako ay maghihintay kung para sa'yo. Di mo ba alam na ikaw ang pangarap ko? Damdamin ko ay di magbabago. Di
Di ko kayang limutin ang tulad mo. Sana'y malaman mo ito. Di mo ba alam na ikaw lang sa puso ko? Lahat gagawin kung para sa'yo. Paglimot ay wala sa isipan ko. Basta't ako'y maghihintay kung para sa'yo. Ayun, maraming salamat sa mga nandyan at sumuporta. Gilo, salamat Gilo. Dante Baron Dan, sabi naman ni Gilo Vlog, ayan. Kung para sa'yo. Ayan. Back to you, Ma'am Abigail. Ayan, tanggalin ko muna tong echo. No, nandiyan ka pa ba? May ginagawa pala siya, yung ano niya, inayos doon yung ano niya, mic test. Okay. Wait lang po, ho. Sige. Gilo, ang sabi ni, may sinasabi dito si Abundante. Ang sabi ni Soy Dante? Alright, birahe, sabi niya. Ayan. Hanggang maging kung 1-4 Kenny Soy. Alimigyo yung 1-4 mo. Hindi kaya yung 1-4 mo kasi 'di ba ano ka na 1.34. Hindi kaya 60, hindi kaya yung 60. At saka malalagas, dapat konti-konti muna. Okay? Dali lang ha, didikitan ko muna kayo habang naghihintay ako ng bisita ko. Dali, ibaba natin yung magdan na ayan, shout out sa ating 4 million. Ayan. Dali lang ha. Didikit muna tayo. Kahit mga 10 muna didikit ko. Sibil, salamat Sibil ha. O Gilo, meron ka ng 91 ha, Gilos. Ayan. Patapusin ko muna to. Ayan ma'am, mute na ako. Hindi ka wait lang. Sabihin niyo po habang okay. Hindi kakayanin ng laptop ko yung ano. Marami kasing tawag na Install. naka-download na yung para sa virtual background. Naghahang yung Okay. Kasi gumamit kami ng nag-upgrade kasi kami ng StreamYard. So marami silang din-download na mga virtual background, hindi kakayanin ng ko. Ayan. Sige, kanta ka lang habang nag-aaral ako para katulong dahil sa baba. 2 kanta na lang kasi aalis kami si Amo. Sige po, no problem, Ma'am Abigail. Next time, akyat na ako. Oh. Haba ng Ayan. Mega love shoutout dyan sa baba. 5 million dyan sa baba. Mega love shoutout. So true, funny how it seems, always in time, but never in line for dreams. Head over heels, wind to. This is the sound of my song. This is the sound. I bought a ticket to the world, but now I've come back again. Why do I find it hard to write the next line? Oh, I want the truth to be said. I know this much is true.
Baron, mega love shout out. Sebel, mega love shout out. With a thrill in my head and a feel on my tongue, dissolve the nerves that have just begun. Listening to Marvin all night long. This is the sound of my soul. This is the sound, always slipping from my hands. Sense a time of its own. Take your side arms and write the next line. Oh, I want the truth to be known. I know this much is true. I know this much is true. Jealous Vlog, mega love shout out. Kapugi ng Kapampangan, mega love shout out. Salamat sa mga palakpaks, guys. I bought a ticket to the world, but now I've come back again. Why do I find it hard to write the next line? Oh, I want the truth to be said. I know this much is true. I know this much is true. This much is true. This much is true. This much is true. I know this much is true. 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 I know this much is true. Sa'yo lang ako, mega love shout out. Ayan, thank you. Next song tayo. Ayan, Renel Santos, salamat. Welcome. Okay, may dabor na, no problem. Ayan. Thank you kay Ma'am Abigail. Ayan. Okay na Ma'am Abigail. Okay na yung isang guhit kasi baka malagas ka. Thank you so much ha, Ma'am Abigail. Gila, malapit ka ng 100. Tinatry kong kitang 100 at saka si 200. Okay? Last two songs ako ha. Cost ha. Ako magbibihis na. No problem. Salamat. Last two songs. Jealous Vlog.
Okay, next. I could stay awake just to hear you breathing. Watch your smile while you are sleeping, while you're far away and dreaming. I could spend my life in this sweet surrender. I could stay lost at this moment forever. Every moment spent with you is a moment I treasure. Don't wanna close my eyes, I don't wanna fall asleep, 'cause I miss you, babe, and I don't wanna miss a thing. 'Cause even when I dream of you, the sweetest dream will never do. I'd still miss you, babe, and I don't wanna miss a thing. Lying close to you, feeling your heart beating, and I'm wondering what you're dreaming, wondering if it's me you're seeing. Then I kiss your eyes and thank God we're together. Just wanna stay with you in this moment forever, forever and ever. Don't wanna close my eyes, I don't wanna fall asleep, 'cause I miss you, babe, and I don't wanna miss a thing. 'Cause even when I dream of you, the sweetest dream would ever do. I still miss you, babe, and I don't wanna miss a thing. I don't wanna miss one smile, I don't wanna miss one kiss. Well, I just wanna be with you, right here with you, just like this. I just wanna hold you close, I feel your heart so close to mine, and just stay here in this moment for all the rest of time. Yeah, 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 yeah. Don't wanna close my eyes, I don't wanna fall asleep, 'cause I miss you, babe, and I don't wanna miss a thing. 'Cause even when I dream of you, the sweetest dream will never do. I still miss you, babe, and I don't wanna miss a thing. Won't wanna close my eyes, I don't wanna fall asleep, 'cause I miss you, babe, and I don't wanna miss a thing. Even when I dream of you, the sweetest dream would never do. I'd still miss you, babe, and I don't wanna miss a thing. Don't wanna close my eyes, I don't wanna fall asleep, 'cause I miss you, babe, and I don't wanna miss a thing. Juan Tamad, big love shout out. Thank you, thank you. Last song. Last song tayo. Maraming salamat, guys, sa support kay host. See you next time. Wala kang magbibihis na. Raram pa kami si Amo. Another night slowly closes in. Feel so lonely. Touching heat freezing by my skin. I pretend you still hold me. I'm going crazy, I'm
losing sleep. I'm in too far, I'm in way too deep over you. I can't believe you're gone. You were the first, you'll be the last. Wherever you go, I'll be with you. Whatever you want, I'll give it to you. Wherever you need someone to lay your heart and head upon, remember after the fight, after all the rain, I will be the flame. I will be the flame. Thank you sa pakulay. Pamilya de Estrada, Nicolab Shara, thank you so much. Watching shadows move across the wall, I feel so frightened. I wanna run to you, I wanna go, but I've been hit by lightning. Just can't stand up or falling apart. Can't see through this veil across my heart over you. You always be the one. You are the first, you'll be the last. Wherever you go, I'll be with you. Whatever you want, I'll give it to you. Whenever you need someone to lay your heart and head upon, remember after the fight, after all the rain, I will be the flame. I will be the flame. I'm going crazy, I'm losing sleep. I'm in too far, I'm in way too deep over you. You always be the one. You were the first, you'll be the last. Wherever you go, I'll be with you.
Babana, maraming salamat. Hindi kayo magsawa sa ulitin. Hindi kayo magsawa. Jealous Vlog. Golden Boys, Yan, thank you, maraming thank salamat you. sa ating super chatter my friend na nasa 300,000 yung subscriber niya. Si Pamilya. Salamat ha, Pamilya. From ano yan? Tagalog din siya, pero Tagalog din, nakakaintindi ng Tagalog. Ayan. Pero napakagaling mo, Ma'am Abigail, grabe. Gusto ko yung boses mo, very sweet talaga, Ma'am Abigail. Hindi ako nagsisinungaling, talagang sweet yung voice mo. Masarap sa tenga pakinggan, lalo na yung music at saka yung boses, pinagsama mo yung boses at saka music. Ganda, promise. Diba guys, Thank you. sabi ni Golden, Oo. sabi ni Palagi yan ang naririnig sabi ni ko. ni Gilos, Golden Voice ka daw. Golden Boys. Thank you, Jealous. Sapong Ranel Santos, salamat tamad. Dante. Ano ka na ma'am, outro ka na bago baka may gagawin. Sige. Maraming salamat guys. 7 million dyan sa baba. Huwag kayong magsawa. Mag-support kay House. Sevel PG. Yan. Maraming salamat at ako'y bababa na guys. See you next time. Next time akyat ka ulit. Pag free. Everyday Okay. naman ako nag-LS program. Visit ka rin sa LS ko minsan. Dikit ka na sa akin, di ba? Basta ano lang ma'am, gabi. Gabi? May panggabi ka po ba? Oo. Minsan. Hindi pa rin Sige po, pagka free sige po. ko. Oo. Siguro, gabi. Sa 20 may ako. Sir 20. Upcoming. Ang ganda po ng voice. Dennis Vlogs. Thank you, Dennis. Ibang ganda ng voice. Si Phil BG. Salamat po daw si sa atin. Dennis. Wait lang. Baka dikit. Tanggalin ko muna tong mute ko. Ano pa ang bahay ni Dennis? 100 baby pa lang. Visit Pati ka sa si Gilos. Dikitan nyo ako, visit kayo sa live ko. Marami akong mga sa team ko. Sa GC ko, marami silang mga nag-aayuda rin. Visit kayo sa live ko. Dennis, kita-kit sa live ko. Dikitan mo ako, dikitan kita. Sabay ganun. Bago ako, bumaba. Tikit na sila sa'yo sigurado. Pero nakano ka na, gumuhit ka na naman. Si Dennis, tikitan nyo si Ma'am Abigail. Yan, nakaisang guhit ka, Ma'am. Dikit kayo sa akin. 188. Sa team ko, ako ang doon. Mayordoma, charot. Kayo po yung pinakano nila. Pinaka-founder. Oo. Okay. Lang, charot-charot lang kami. Sige po, Ma'am. Didikit po ako sa'yo, sabi ni Jill. Dennis Dan. Gilo, tatlo na lang sa'yo ni Gilo para 100 ka na, Gilo. Try natin. Basta visit kayo sa ko. Sa live. Visit kayo doon. Mag-notif naman yun Pag naka-bell all kayo, mag-notif yun. Pag may live ako, punta kayo. Marami sila doon. Ako kunti lang yung ko, pero mga kasama ko madami. Makalami-lami kayo doon. Oo. Ay, sige. Guys. Makakijaming ako. Akit ka rin. Tapos, sige. Akit ka pag sa Kita-kits tayo, ha? Bye-bye. Bye, host. Bye sa lahat. Maraming Dyan sa salamat, baba. Ma'am Abigail. Walang anuman. Buti free ako. Naisipan ko lang umakyat. Wala akong magawa. Walang nag-live sa mga kasama ko mamaya pang gabi. Maganda po na iba-iba talaga yung market para makakilala dito sa live. Parang gusto ko mag-liwaliw. Wala naman sa akin. Kaso, may lakad po kayo, di ba? Oo, may lakad. Sabi ni Amo, alis tayo, Bigel. Sige. Ayun. Ayan. Sige, guys. Maraming salamat at ako'y bababa na. Bye-bye, guys. Bye, host. Okay. See you soon. Thank you. Okay, bye. Salamat po, Ma'am Abigail. Ayan, maraming salamat po, Ma'am Abigail. Maraming salamat po ulit kay Ma'am Abigail, guys. Napakagaling ng kumanta. Ang galing ng kumanta, promise. Hindi halong biro, magaling yung kumanta niya. Tapos golden voice daw, sabi ni Gilos. Okay? Okay, back to tayo, guys. Back to dikitan tayo, guys. Okay? Si Gilos, meron na siyang 98 na siya. Tapos sino ba yung isa? Si Dennis, meron na siyang 190. 10 na lang. Pero didikitan ko to, Apong Dante, nakita mo na ba yung mga alagad ko sa'yo? Ayan, si Ma'am Abigail, okay na rin, dinikatan ko. Si Sibyl BG, nandiyan pa si Sibyl BG.
Eh, saglit lang ha, graduate ko lang 'tong dalawa kung kaya ko. Pero siguro hindi ko kakayanin pag-graduate yung isa. Kasi sobrang dami na yung dinikit ko sa kanya kaya stop muna ako kay Dennis. Okay? Hindi pa siya Dante. Si Gilo, ayan, 99 na siya. Dikitan ko muna to, 99. Apo Renel, salamat Apo Renel ha. Thank you rin Apo Renel kaya mm. Ayan. Welcome po, ayan. Apong Renel, bukas ka no, birthday ng Kai, di ba? Tomorrow birthday ni ano, ikit ko na la daw. Oo. Konti la pareta soy, titak la pareta. Konti pa lang yun. Hindi pa dinikit yung iba. Birthday bukas ni Inday Mama Vlog kasi nandun ako apong Renel kasi nga may host daw siya. Sabi ko, hindi ako pwede mag-host kasi may host ka na pala si Tres Morales at saka si Josa. Siguro akyat na lang ako siguro kay Apong Inday kasi mahirap kasi kung maraming host, 'di ba, Apong Renel? Kaya ano lang siguro ako, mag-guest na lang guest na lang tayo, Apo Renel. Ayoko kasing mahirap kasing co-host kasi sobrang dami pag mag-aano kayo sa boses, 'di ba? Kaya ayun. Eto guys, si Inday Mama Vlog bukas, Dali, may comment na daw siya, may comment section na daw siya, eh. Tignan nga natin. Meron na nga siya. Ito. Okay. Ibaba ko muna siya, 'no. Co-host ka din? Sige, sige, Bornel. Ala, karakalyo na, tatlo kayo, 'di ba? Mag-ano na ako mo siguro, guest na ako mo. Hinday. Guys, bukas punta kayo dito kung available kayo mga hapon na may pa-premyo dito, GCash. Sayang din 'to. Malay niyo, 'di ba? Ito. Mag-comment lang kayo diyan ha. Ma'am Abigail, salamat po Ma'am Abigail ha. Yes, ayan. Dikit na kayo ha. Tapos si Renel Santos, ayan yung hindi niyo yung main niya guys, ito yung main niya. Renel Santos ang main niya guys. Okay, yung sa'yo lang ako. Okay. Sa'yo. Ayan, nandyan si ano, si Apong Juan. Tinatawag ka kanina, hinahanap ka. Dali, hanapin ko muna itong bahay ni Renel Santos. Renel Santos. Ayan. Like nung birthday ko, sabi niya. Ayan, ayan, ayan. Tapos, si Julie, meron silang live mamaya. Patamsak natin to. Para ano. Ayan, 9 million. Salamat po sa 9 million dyan. Edmark from Taiwan, nandiyan pa ba kayo? Nalasing na yata kayo dyan. Nandiyan pa ba kayo? Mag-comment kayo. Kung lasing na ba kayo dyan. Ayan, Apong Dante. Ayan, Renel pala. Si ano yan, si Renel Santos yan. Si sayo lang ako. Okay. Abigail, maraming salamat po. Salamat po, Sir Edward. Sabi niya, idol ka. Okay. Dagdagan naman ng bahay ko. Oo. Walang problema, Gila. Basta, ano ka lang. Ito, isa na lang. Dagdagan kong isa para maka 100 ka. Dagdagan natin. Isa na lang eh. Gawin ko ng 100. Okay, ito. Ito na yung pang isa. Okay. Ayan, 100. Wala pa. Tikit ko na to. Dali lang. Isa na lang kay Jiro. 10 kay Dennis. Ayan, sandali lang. Hanap ako ng isa. Dennis. Isa na lang. Para 100. Si Gilo. Nalalagasan siya Apong Ranel eh. Kaya, tignan natin to. Dikit kasi si Dennis. Dikit ko na rin si Dennis. Dami ng dikit nito. Hanap muna ako ng isa. Baka meron pa dito. Para man makatulong ako makagraduate sila. Ma'am Abigail, maraming salamat po ulit sa iyo sa pag-akyat. Ang galing ng boses ko, promise. Ito na, 100 na. Okay, tamsak dikit. Panoorin ko yung video mo. Ito. Yan. Gilo, 100 ka na. Huwag ka munang masyadong dumikit Gilo.
Gilos. Yan. Okay, next. Yung isa. Dali lang. Okay mga Bornel, kung busy ka, alang problema ito. Walang problema ito. At least may pag-LS na ako ngayon eh. Tomorrow na lang, pwede pa naman bukas. Punta ka, Gilo. May mamimigay na ba na? Ayun guys, punta kayo ha. Kapag nanalo ako bukas, sige, i-donate ko din yung subscriber na yan. Pag nanalo ako. Halimbawa, nanalo ako ng 100, i-donate ko sa inyo. Kasi okay naman yung sa akin, medyo malaki naman yung konti sa akin. I-donate ko na lang sa mga kay Gilo, kaya kay Dennis. O kahit pa paano makatulong ng subscriber. Diba? Si Dennis, 190. Kulang pa ng 10. Punta ka daw bukas ha. Abigail, ayo ba, dikit ka lang bang, bakasan mo na lang Abundante. Ayan, punta kayo bukas dito ha. Dikit. O J-Lo, dikit na daw si pa-end ka na po. Hindi pa Bong Ronel, hindi pa. Abutin natin ng mga 6 hours, 7 hours. Hindi, joke lang. Kasi hindi ako nakapag-LS kahapon kasi nga birthday ni Shaynilyn kahapon. Kaya nag-support ako sa kanya. Kaya hindi ako nakapag-LS kahapon. Kasi nagsusupport naman sa akin si Shaynilyn, birthday niya kahapon. Tsaka si Big Boy ata, may si Big Boy kahapon. Kaya ayun, sumuporta muna tayo doon. Okay. Si Bill, salamat si Bill ha. Si Bill, 9 million in the house. Tignan ko muna to kung may didikit pa ako sa kanya. Last. Okay na muna siguro yun era na po. Sige. Okay muna, sige mag-close cam na kamo. No problem. Ang pangalan nito si Dennis at saka okay na muna sa'yo ha. Hindi ko na muna didikit kasi baka malaga sayang. Ayan na Bronel yung Ayan. Ipin ko muna tong dalawa. Saglit lang ha. Hanapin ko muna yung bahay nila. Oo, wag na muna. Okay na muna yan. Okay na muna yan. Dali lang. Ayan na po si Ronel. Ayan na po Ronel. Ay- Ayan. Mute ko pa. Ay, may nabuya. Ayan na po Ronel. Tinakbag mo ko eh. Ayan na, okay ka na. Mute ko pa Oo. Bakit? Ugly mo. Palitan kayo may makapin kasi yari na la rin. Iapong indayin kayong saglit. Para bukas, samantala bukas. Okay. Ayan, mega shoutout po sa inyo lahat dyan. Ayan, hindi ko kayo, wait lang, dito pupunta ako sa chat. Off-cam lang ako Pong Edward, hagard yung mukha ko ngayon. Galing ng work. Okay mo. Maski off-cam ka mo, no problem. Mega Ronel shoutout daw. si Will BG, ayan. Dennis Vlogs, mega shoutout. At kay Juan Tamad, mega shoutout. At kay yung si Miss Abigail, ang galing niyang kumanta. Ayan, si Gilo, ayan. So, invite ko kayo guys tomorrow. Inday Mama Vlog, ayan. Inday Mama Vlog, may pa-birthday LS po siya tomorrow. So, sa mga gustong mag-join, welcome po kayo lahat doon. So, co-host kami ni Apong Edward. At ano pa ba yung sasabihin ko para naubusan ako Ayan. Ayun. Meron po silang pa-premyo, Gcash, bananas, at marami pang iba. Ayan. Sa mga gustong pumunta, punta po kayo bukas. Ayan. Okay na ba? Oo. Dante! Mega shoutout. Nandiyan pa yan. Nandiyan pa si Apong Dante. Si Apong Dante talagang, Oo. yan, always. Nakita ko, laging nag-LS yan. Laging hapon yan. Diyan ako sa niya eh. Ang dami niyang mga umakyat. Tapos, ayun. Enteng Kabisote channel. Ayan, thumbs up po. Salamat, Enteng.
Ayan guys, nakapin na po yung bahay ni, pangalan nito, Apo Inday. Apong Inday at saka si Julio Flores Friends. Mamaya po meron silang, back to back. Ayan, mamaya. Meron Si si ano, si Apong Julie, silang meron. tatlo? Oo, yung Ah, ano yan, OMJ ba yun na Renel? oo, oo. Yung ano, OMG. OMJ. Yun. Oo. Oo, yung ano nila, team nilang tatlo. Enteng May mga Kabisote. pasasabog na naman. Salamat sa Sinong punta. yung Teng Kabisote? Iba siya. Kilala ko 'to. Diba? Laging pumupunta sa akin Kilala. dati 'to, si Enteng. Ayan, Mm. dikit kong isa sa'yo, number 70 times. Ayan, kanina pa ako Renel, 2 hours na akong nag-aano. Si 2 Abong Blood hours naman ka? umakyat. Si Abong Blood umakyat kaso loading. Hindi kinaya ng internet niya. Saan ba Sheila, siya? wag ka muna. Hanap Renel? Saan ba si Apong ano, Nasa ano siya, nasa ano na siya, nasa sa inyo. Madrid? Sa Madrid. Oo, but loading siya. Ewan ko. Baka nagloloko daw yung internet niya, eh. Kaya Ano, may, pag Friday Apo, may part-time ako, di ba? Alam mo yun? balo ko naman Oo, tawag. yun. Sayang Oo. din kahapon. Siyempre. Oo, tapos, ayun, pagdating ko kumain ako, nakaidlip ako. Kaya, ayun. Napagod. Walang pambili ng bigas, eh. Kaya, Hindi ba libre yung pambili ano dyan? Kits Sara, shout out. Ayan, Apong Kits. Ayan. Salamat, Kids, Apong Rara, Kits Sara. mega shoutout. Tapos Nakita ko ngayon na yung nagmamarinate ako ng chicken barbecue. Oo. Nagre-request na naman yung yung alaga ko. Ayan. Mhm. Always nilang request ito. So bukas daw, kaya marinate ko siya ngayon. Okay. Si Bill, salamat Salamat sa pagtamsak at pagtambay. Si Bill BG, ayan. Si Apong Inday bukas, Apong Renel, di ba magano siya bukas? Co-host niya kasi, Mag-birthday. ikaw, si Josa, at saka si Tres. Siguro okay na muna kayo. Apat naman kayo sa Hindi, taas. kasi sabi nga niya, i-message ko kaya si ikaw nga daw. Papuntahin ka niya. Sabi ko, sige, nung kasi, ano bang tawag Brave doon? Young. Shout out sa'yo, Brave Young Leon. Brave Young, hindi siya marunong, alam mo naman kagaya ko siya, hindi masyadong marunong mag-set sa ganyan, di ba? Yung mga pa-t-shirt, pag ganyan. So, naisip namin na i-connect na lang namin siya sa namin para StreamYard at least, kasi, Oo. sa StreamYard, kasi di ba loading siya lagi? Ah, Baka mahulog siya, walang sasalo doon sa niya, walang mag-ooperate. Ginawa namin, yun ang naisip namin, inano ko sa StreamYard ko, para at least, pwede ako yung magbaba ng hagdan, mag-ooperate, di ba? tama. Tama O, naman. kahit nahulog siya, andun pa rin ako, nandun pa rin kami, di ba? Ganun Tama. yung nasuggest namin. At least merong Tres, merong Renel. Kasi naman may sasalo dun sa di ba? Oo, Tama. may sasalo. Si Will BG, Tama mega shoutout. At nandiyan ba si Brave Young Lion, mega shoutout? nandiyan si Ayan. Braves. Oo. Ayan. Actually, Baba. hindi na rin ako akong pogi. Ako nakakasilip lang ako sa'yo or pag hindi ako busy. Kasi nga, sabi ko, di ba, paalis ako. Happy Parating birthday si daw. boss. Sabi ni Thank Brave you. Young. Ayan. Tapos na Kaya, yung birthday medyo ni busy Apo Renel. Ha? Hindi ka daw sabi ni Apong dito, Apong Juan, hindi ka daw nagre-rice. Hindi ka man daw nagre-rice, sabi niya yun. Hindi ka naman nagra-rice, malago. Totoo naman, hindi ka naman nagre-rice, sabi ko. Pambibili ng rice. Kumakain ako ng rice, hindi naman everyday. Ayan, pero kumakain ako ng rice. Rice. Konti lang. Oo. Di ba maingay Apong mute ako? Yeah. Nagdiwa. Okay mo, no problem Okay yan, Apong Renel. Sana all sasalo. Sasalo. Sana all may Sasalo. may sumasalo. Yung sumasalo. Alternate yan. Siyempre, si Apong Renel at saka si Tres Morales ang sasalo dun sa StreamYard nila. Halimbawa, nahulog si Inday Apong Mama. Inday, oo. Kaya yun. Kasi ang ni Apong Inday doon sa kanila, ang hina ng net nila doon. Which na may net talaga sila, di ba, sa siya. Pero ang hina. Kaya naisip namin, paano, kahit papuntahin mo dyan si Apong Edward, magsiset ng
doon sa StreamYard StreamYard. mo. Kung yung signal mo, Tama. walang mangyayari. Sabi namin, naisip Maglo-loading ka pa namin. rin. Oo, loading ka pa rin. Tapos, gusto nga niya linggo para daw andyan kayo lahat. O lalo kayong lalong mawawalan kayo ng signal dahil nga At saka marami hindi lang yun. kayo. At saka hindi lang yun. Siyempre, hindi maasikaso yung live. Kasi nga may bisita, di ba? Diba? Hindi, Kasi tsaka birthday niya. kung marami kayong doon, lalong maglo-loading at walang sasalo din sa kanya dahil andyan kayo lahat. Di ba? Tama. Ang ginagawa namin, kung halimbawa, hindi kami masyadong available bukas, andyan si Josa, nasa kanyang bahay. Para at least kung malulog man si Apong Inday, andyan si Josa na mag-i-stay at mag-ano doon sa kanyang StreamYard. Tama. Diba? Tama naman. Kaya, Kaya, PM niya ako, sabi niya, Edward, bukas ang ano ko. Sige, sabi ko. pero punta ka doon sa mismo birthday niya, di ba? 20. Sa kanila? Sa 20 daw. Oo, pupunta ka doon, di ba? Oo. Alam mo ba, nag-ano pa siya, nag-order pa siya ng t-shirt. Chilos, try bukas kung makapunta simba kasi bukas. O sige, Gilo. Ano naman yun ata 1 p.m. 1 p.m. yun, Gilo. 1 p.m. naman sa Gilos. 1 p.m. Hanggang mga 4 hours maximum yun. Ganun. 4 hours lang siguro. Akong dati, hindi mo pa narinig yung boses ko. Diyos ko, boses pala ka yan. Sabi niya, gusto marinig yung boses ko. Sabi ko, boses pala ka ako. Ay, ilang beses nang kumanta si Apo Ranel sa live ko. Siguro hindi ko na mabilang. Kaya, kung alam mo lang. Pag na-champuan ko si Apong Dante, pag hindi ako busy, aakyat ako sa kanyang LS. One time Hapon. sumilip ako, nagtamsak ako. Ang dami nilang nakaakyat, nahiya ako. Nahiya ako Hapon yun. magparandam. Lagi silang hapon Hapon ba nag-live. Kahapon. Oo, Ay, ang kanina, dami nilang nag-live sila nakaakyat. kanina. Kanina hindi ako nakasilip dahil busy ako kanina. Kakaano ko lang. Kaya, ayun. Ano ba? Kaya, ayun, magpapagawa daw siya ng t-shirt, Apronel. Rush pa, ha? Kaya sabi ko, wow. Sabi ko, grabe talaga si Apong, Apong Inday. Sabi ko, yung pangalan daw na nakalagay. Oo, salamat naman, sabi ko. Si Banji, hindi daw makakapunta kasi daw, baka daw may trabaho na daw siya. Oh, sige. Mag-start na siyang work? Sabi niya, may PM ko kasi nanibago na naman yung Facebook niya. Okay, hanggang bahala. Iba na yung Facebook niya. Iba na naman yung Facebook niya. Ewan ko, siguro alam mo naman yung Marites. Iba na yung Facebook niya, bago na. Okay. Oo, kaya yun. Nag-PM. Ay, At saka po, Ranel, dito sasabihin ko, kung bukas man, mga alauna mag-start yun, siguradong 1 exactly. Oo, eksakto kasi Kasi may trabaho si Apong Si Tres. Okay. Oo. Apong Dante, ba't ayaw ka bisang mukyat? Porket mo Apong Dante, mukyat na kakatapin din. Pagkayari ko mag-gaigin. Porket mo, Naboronel, porket mo kaya, katayang kabila. Ini mo mukyat. Wapin, nakaburing akyatan Wah. Diyos ko, kung ini mo katayang kabila, kung ini mo mukyitan. Apong Dante, Kaya rin magmarin Magkanta katapong Dante. Pwede pa. Kung gawin tayong 6 hours niya, walang problema. May katilala ko rin oras po. Mag 3 hours ko pa. Wating katapang 3 hours. 3 hours ka. Kaya mo, wala nang problema. Kapin may geles na pun balakot ka makayi-schedule Kasi ika naman so, yan na naman ito. Balo da ka, Pundante. Kapangpanganta mo. Ali ko may gelas na pun, birthday ng Shane. Apo Ranel. Birthday na napon. Birthday ng Shane. Shane nila. Ay, wari ni Apo makayali si Marie Chris. Ay, Apo Mary Chris. Meron yan dahil chok gebe. At ko na po, makakay ko mo, babo ko kasi makalunos siya lang kayabi. Kaya sabi ko, abayan ng kini, ako lang yung abi. Sabi ko. Pero may lukat naman yata yung may kini. Silip ko. Okay yan, mita. Ati pa naman next time, Apong Ranel. Kadante, magselos siya pa, kapogi tamo. Ali ko magselos. Magselos ko ka na. Oo, kasi mumukyat. Ay, ali, mumukyat si Apong Dante kahit kakoy.
Sa bagay La- malagad na akong mag-LS hapon la- la- dante. la- tignan mo si Habong ano, si Habong Juan. Parang ano pa niya eh, parang kasanggapan niya, nagseselos din si Kapogis. Oo, nagsiselos dahil ayaw umakyat ni Apong Dante sa'yo. Yan. Yan. Diyos ko, Abundante. Karakal mo kanta, naririnig ko na yung mga boses mo doon. Sobrang dami ng mga kinakanta mo. Kaya, ayun. Diba? Umakyat ng Apong Dante, pakahan mo kami, parinig mo kami sa Tatakman mo kami ng sa kaya magandang boses sa pang banda. Ayan, yung stream yard. banda. Sibil, salamat Ako Sibil. pang boses banyo lang. Apong Dante. Ay, boses banyo. Alin naman na Ronel. Ay, may bababaeng kayo mo. Mga boses kayo naman, mga boses building, mga dome building. Pang-dome building. Pangslas. Boses lata. So, ka boses lata ya ano. Aliman to. Bala mo din tang kaya kay Bernadette. Boses lata, ano? Oh. Bernadette, biasa na yun. Magaling yung magkanta yung Bernadette. Ay, wait, si Bernadette. Tapos si May Kenny, Nung Ay, siyempre si Kenny. gumagaling na si si Abong May Kenny. Kenny. Gustong gusto ko na Si yung May boses Kenny, niya. actually, wala siyang B8 nung parati ko siyang sinasamahan. Alam niya Apong Juan. Kaming dalawa nung ni May Kenny nung nag-i-start pa lang mag-live stream yan. Parati ako nakakyat. Ako din. Kakanta kaming dalawa. Narinig ko Pero na rin hindi boses siya, niya. kasi wala siyang B8 noon, parang lang yung niya. Pero ngayon, wow, nakikisabayan na siya sa totoo yun. magagaling si May Kenny. Naano ko na nga siya. Nakikita ko na yun. Laki ng improvement, no? Oo, very good silang dalawa mag-asawa. Yun ang dapat. Oo. Sabi nga nila, nakukuha yan sa practice. Ako, Totoo yun, Ronel. Tagapalakpak na ako mo. Apong marinihan kaya ka. Nahiya kasi ako kay Ronel Santos, sabi niya. Nahiya daw sa'yo. Agoy! Bakit naman nahiya? Ako wala akong boses talaga. Nawawala ako sa sa tono talaga. Edward, pwede kang magsulat ilang oras magpatuloy yan. Okay lang si Bill. Okay lang. Kung busy ka. Okay lang daw kung ilang oras daw ako magpapatuloy ng broadcast. Baka may lakad. Okay lang si Bill. Sige lang si Bill. Dito lang kami ni Apong Dante. Okay lang kahit konti lang yung tao dito. No problem. Huwag ka mag-alala. Juan Tamad. Ayan. Importante. Yan. Nag-heart daw siya. Ito naman niya pong Dante. Tsaka si yung number 1 mga fans si Juan Tamad. Yun na. Sayang nga Ronel kung nandito ka lang, no? Kay birthday ni Apo ka, no? Double celebration. Birthday mo tsaka birthday ni Maybe next year, 'di ba? Maybe next year. Next year wala nang COVID. Na yan. Kasi na dito Apong Ronel eh. Okay na. Nasa iyo na kung gusto mong mag-face mask o hindi. Okay. Dito hindi na nag-face mask since bumalik ako dito, wala na. Pero sa bus, dahil kulob, pa rin gusto nila mag-mask. Oo. Pero sa mga restaurant, mga mall, wala nang face mask, wala na. Sa bus lang pag sumakay ka. Tama. Dito, wala na daw. Ayun, yan ba si Gilos? Gilos wag mo kakalimutan bukas Gilos. Oo, malay mo, Gilos, manalo ka ng 100 banana instant yun, walang lagas yun. Oo, totoo yun, walang lagas yun, Gilos. Kapag nanalo ako, sige, idodonate ko sa inyo. Diba yung kanilang. Basta kayo, punta kayo doon, sabihin nyo, supporter ni Kapogi, yun. Okay, idalhin nyo yung pangalan ni Kapogi, Edward, para at least, andun rin naman ako eh. Kapag ka lang, kapag may pag may time ka lang, Gilos, kung sana may time ka bukas. At least may Pogi, Apong Edward mo tatamo yan. Kaya beka ka rin. Sige. Gayang 6 to, di ba? Kung wala kang gagawin. Actually, yung tutunay ni Apo Ronel, di ba, balo na pa-cheog to. Ating kung natin, di ba?
Maningat kong anak. Pero sige, try kong umukyat ka nga pong Inday, sige, try ko talaga. Kitang-kita ka talaga, advance sinabi mo na ako ito, pero sige mata ko pa. Sir Edward, Ma'am Renel, what time po you bukas? 1 AM. Ay, 1 AM. 1 PM. 1 p.m. Pinas time. Pinas Baka time yun. 1 PM. Hindi naman agad-agad magpapapremyo, di ba? So, Oh. kahit makasilip kayo ng 2 p.m., pero mas maganda Oh, maaga kayo. Para at tama, least tama. nakuha yung pangalan ninyo, ganyan, di ba? Totoo yun, guys. Basta punta lang kayo kapag may time kayo. Hindi namin kayo pinipili. Basta siyempre lalo na kasi sa mga maliliit yung bahay nyo. Halimbawa si Apo Renel, nanalo si Apo Renel. Malay mo, i-donate sa inyo kay Gilos o kaya Kaya nga. kay Dennis. Oo. O, di ba? 100 kayo, di ang swerte nyo na doon, di ba? At least makamove on kayo dyan sa subscriber nyo na 100, 200, di ba? Paano? Okay po. Naka-notify na ako, sabi ni Dennis. Salamat, Dennis. Basta makita naman namin kayo doon. Alam namin galing kayo, sabihin nyo galing kayo Kapogi. Diba? Galing kayo sa akin. Basta sabihin nyo lang galing. Alam naman niya Apong Renel yan. Tsaka kilala naman kayo ni Apo Renel. Ni Apo Renel, kilala kayo. No? Okay, sige. Basta, alimbawang nanalo tayo, sige, i-donate ko talaga yan. Promise ko yan. Pag nanalo tayo, ano kayang ano niyo sa banana? Kailangan ba Kasi member? parang parang kasi mabilis ata yun yung pag 100 ang ibibigay. Yung hindi yung yung like nanalo ka ng 100, dalawa yung pamimigay mo. Pero tanong natin kung pwedeng Sana Apo Renel, nanalo ka no? ng Kasi 100, tanong natin. ihati 50-50 na. Pwede yun, Apo Renel, no? Kung hindi pwede, Kung ano kaya? Bahala na. Baka mag-away yung bahala na. dalawa. Hindi, Bahala na. gawin mo nun, kunin mo muna and then ipaano mo dyan sa'yo. Sa LS Sa'kin? mo. Ipaano mo sa Ah, LS, mamigay mo kung sino yung maswerteng ganun. Or okay. ikaw. Kasi para walang magselos like yung maliliit, di ba? Di yung kung sino yung maliliit, yun ang kunin mo, irapol mo. Kung sino yung Pwede manalo, rin. Pwede rin. ganun. Pwede. Pwede rin, Pero kung manalo ka. pero kung mas mabilis sa Apo Renel, kung halimbawang kailangan, bigyan na natin sa kanila. Okay lang yun. Oo. No? Oo. Kaya nature, salamat nature si Sibyl din to. Sibyl, okay lang Kasi, kung busy ka. Sibyl yan. nakakaintindi ba ng si Civil? Di ba yan? Kailangan isulat mo siya, Apo Renel. Isulat mo. Okay. Kasi pa Merry Chris, Sibyl, BG. Achuya pa Mary Chris? Yan, Kalagad na pa mong magyeles apong Mari Chris at Chempon ko. Iki pa achuk pa kilwalam. Apong Mari Chris. Pasensya na chuk kilwalak makakuyat ng kasigla. Kakantalo niya piniyang gambi sa akong mukuyat. At saka kahapon, Apo Merry Chris, hindi ako makantaan. Madaling araw na yun, hindi ako pwedeng kumanta Ay, ng payo kuyat nante. Kabis na palang magkanta. Duwadram damang kiyang kakanta. Mukiyat ka kanta maganda ka to. yan. Mukiyat ka Pwede magkanta ka ka to. magkanta. Ay, kayo nga doon, Sagli na magkanta akong kayo pag kahagay. mag-LS siya. Mute Magkanta ko kami sa Apo agli Renel. apong apong pogi Bogard, mute ko sa agli may blast ko sa agli ni. sige, Apo Manalili Renel. ko banta packet ko limipat ko kita laptop ko. Sige. Okay mo, Apo Renel, sa ulitin na mo, sige. Kaya pag gising ko, Apong Merry Chris, nawala na yung ko, live ko. Merry Chris Lacson, MLSO, sabi niya, tuturan mo kami. Apong nang sabi niya, nakadikit na po ako kay Renel Santos. Namasyal na din ako sa bahay mo. Fried rice with mushroom sa aking puso with lyrics. Wow, ayan. Guys, si Dennis, yan, very supportive yan ay talagang wala akong masasabi dyan. Parang si Apong One din. Si Sibyl BG, ganyan din. Sa Facebook, talagang siya sa akin. Active siya doon, si Dennis Vlog. Ayan. Salamat Dennis. Nakikita ko yung mga mo. Comment mo. Pong Edson, sabi naman, nandito ako, hindi ako pupunta. Aalis sana siguro. Ayan guys, pasuyin mo na yung nakapin ha. Pong Merry Chris, kung available ka, sabi mo muna No, hindi ka available, no problem, okay? Dali lang. Yan ako muna to. Sino pa ba yung hindi pa? Sibyl! Andali lang. Ipa-view ko nga sa kanya to. Yung natin.
yung entry natin. Dali lang. Civil BG. Wala, mahina talaga yung ano natin. Civil BG. Ayan. Nanong available. Liki kung available ka, mukyat ka ako. Civil. Pasuyo. View. Tamanok. Tutula ako ya. Ayan, civil, pasuyo. Ayan, civil. Civil. Ay, alas 11 pa mo kini hapong ano. Apo Mary Chris, ano pa lang, 11:18 pa lang. Natutulog ako minsan mga 1:30, alas 2. 1:00, alas 2 ako natutulog. Yan. Yes, manok. Tumatalak daw yung manok, sabi ni Civil BG. Narinig niyo ba yung manok? 8 million. Yan na kape matutod. Ali, matutod ko po Mary Chris. Bala mo, kwento ko kaya ka na eh. Kapag natutulog ako ng mga alas 2, ayan, alas 2. Minsan kaka-PM ko pa kasi akong Edson. Alas 2, tapos gigising ako noon ng kinabukasan, alas 12 ng hapon or alas 11 ng umaga. Kaya dun, di ba? Ayun, nababa si Apon Dante. Apon Dante, kabisa mo kayat? Ayun o, babaki ulit yung agdan na eh. Panahin kayo mo ya po, Ronel, magkantaya ka no. Magkantaya po, Ronel. Wait tayo pong Ronel. Yan. Salamat si Bill, ayan. Si Bill, stop muna yung pag-playing ko ha. Kaya na muna tayo. Si RMR yung muna yung tinutuloy ko. Dali lang. Magkantata mo pa. Apo Merry Chris, ay salamat ha. Ayan, try natin. Ayan. Hello, sound check. Mic test. Ayan, sound check. Mic test. Ayan. Sound check, mic test. Sound check. Ay, iba to. Ito pala yun. Asan na kasi yun? Yakap sa dilim. Ayan. Covers PH. Ay, 6 million. Salamat po sa ating 6 million. Thank you.
Yan. Ayan, mega shoutout. Abundante, mega shoutout. Hello, Rene. Dante. Yan, Bilyang Lion at kay Dennis. Ay, At saka mga nag-sing. babe, salamat sa Bibiang Merry Leo. Christmas. Yan, nakabagay ako. Okay. Sige, kaya si Siyempre. Minget ko medyo susumpong niya minsan niya. Kaya po tang magkanta ka. Putut-putut siya. Samanta. Okay. Nakakabuisit. Wah. Aro, yan tanan. Alik pa bro mo, importante tsuka Kenny. Okay na. Sige. May sasalo naman sa'yo pag nahulog ka. Dito Oo, ka Kasi na. Wala mo, medyo ka ba? Sasalo abundante eh. O, diba? Buwan eh. Oo. Wawa. Ayan. Sige. Sige, pakantanta ni Abrodel ne. Okay. Oo, Oo. sige. Mawala ka na muna ako, Dante. Ayan. Nasi-search muna. lang ako. Ah? Oh, sige, ako muna. Sige. Mute lang ako. Magsi-search ako. Eta singer na. Songer ta. Okay, sige. Check. Panapanahon ng pagkakataon, may babalik ba ang kahapon? Natandaan mo pa ba nang tayong dalawa'y unang magkita? Panahon ng kamus-musan sa piling ng mga bulaklak at alaman, doon tayo'y nagsimula mangarap at tumula. Natatandaan mo pa ba? Inukit kong puso sa punong mangga, at ang inalay ko kumamela, magkahawak kamay sa dalampasigan, malayan ulan ng mga ilog, ang gunita ng ating kahapon. Ang mga puno't halaman ay kabiyak ng ating lumika sa paglipas ng panahon. Bakit kailangan din lumisan? Panapanahon ng pagkakataon, may babalik ba ang kahapon? Ngayon ikaw ay nagbalik, tulad ko rin ang iyong pananabik, makita ang dating kanlungan, tahanan ng ating tulad, pangarap ngayon ay naglaho na. Saan hahanapin pa? Lumilipas ang panahon, nabiyak ng ating gunita, ang mga puno't halaman. Bakit kailangang lumisan? Panapanahon ng pagkakataon, may babalik pa ang kahapon. Lumilipas ang panahon, nabiyak ng ating gunita,
ang mga punot halaman. Bakit kailangang lumisan? Panapanahon ng pagkakataon, may babalik bang kahapon? Kaya putot-putot ay connect. Kaya tuloy-tuloy, ayan, marunong siyang nakisama, ayun. Oo. Okay siya, Oo. tuloy-tuloy. Maganda nga eh. Awa. Oo, no? Tuloy Oo. okay yan. Ayan Marunong guys, si siyang Dante makisama. Baron. Ayan, sa mga hindi po nakakakilala Oo. po, si Dante Baron. Pakita ka daw, ayan, Apong Dante, ayan. Ha? Ayan. Parang bihira lang magpakita si Apong Dante Hindi kasi nagpapakita yan. Hindi oo, nagpapakita. nung sumilip ako sa kanya, nakaganyan din. Wala akong Tumatawa siya. camera. Wala akong Ayan, camera. Apo Dante, pakita ka daw, ayun, di ba? Wala Pogi akong yan camera. guys. Pogi Wala yan si akong Apong camera. Dante. Ang mukha ni ni Gabi. Dante Barona. Yan po. Gabi ko mengon submission niya, soy. Gabi mengon submission. Kaya mengon submission. Si Dante Barona. Wow, basta niya lalaki yan ni Apong Dante. Sobra kasando Ali lalaki. siguro, soy. Hindi ka talaga, soy. Agoy, pag ganyan, kahit ilabas ang dapat ilabas. Apong Huwag Apronel. itago. Maragul na Wala. katawan yan. Maragul na katawan yan. Di ba yung profile niya, Gabi parang si Concepcion. Iwok? Iwok ba rin? Yung avatar niya, lagi. Wow. Ninong, Gabi. sa salikutan mo. Awan. Sino daw sinasalikutan mo? Detang Bombay. Ayaw. Imutang. Bombay. Takala ka Kailan pa may utang. hindi. Kailan pa may gisan Madami itong bang utang? Kailan pa may gisan? Apronel, Apronel. ikaw naman. Pirahe. Oo, siyempre, pirahe. Kaya ka mo mig ay na naman, off cam na naman. Wag lang ilalabas yung isang ikaw. Wag daw lalabas yung isang ikaw, sabi niya. Wow. Sige. Wag daw lalabas. Okay, sige. Apronel, ikaw na ang susunod. Wait lang, paano may grounded sa ko? Naririnig nyo ba? Parang may grounded, wala meron. naman. Meron. Baka Mo yan siya. lang po. Oo. Ayan. Yan. Ayaw niya siguro yung malapit yung yung cellphone na isa. Parang ganon. Ayan. Ako na ba? Ikaw na, Pero parang Apronel. nahiya ako sa boses niya nahiya tuloy ako. Parang ayaw ko nang kumanta dahil ang ganda pala ng boses ni Apong Dante. Pirahe. Alam. Ayan. Sa bagay, 6 million in the house. Konti lang Ayan. tayo, Apronel. Huwag ka magalala. Okay Konti lang. lang tayo, oo. Pero kaya Ayun kung Julie, di ako pwede doon. Hindi ako pwede Mm. doon. Magagaling doon, oo. Eto na. Okay. Parang nahiya talaga ako. Eto na. Ay naman rin ni Apronel. May kanta na kayo ni. Malakas ba siya? Mahina. Lakas ko ng konti. Lakasan mong konti yung music. Konti pa. Yan. Okay na? Yan. Okay na. Perfect. Sa dinami-dami ng aking minahal, panandalian lamang at ilan lang nagtagal. Isa pa lamang ang binabalikan. Alaala ng kahapon pinabayaan. Sa dinami-dami ng aking nakapiling, kung sino-sino ang umibig sa akin, isa pa lamang ang inaasam-asam. Ang nakalipas di maaring balikan, at
kahit iba na ang minamahal mo, kung sino man ang siyang may-ari ng iyong puso, ang bawat pangalan, kalaro, kaibigan, isa pa lamang ang minahal ko ng ganito. Sa dinami-dami ng aking nakapiling, kung sino-sino ang umibig sa akin, isa pa lamang ang inaasam-asam. Ang nakalipas di maaring balikan, at kahit iba na ang minamahal mo, kung sino man ang siyang may-ari ng iyong puso, ang bawat pangalan, kalaro, kaibigan, isa pa lamang ang minahal ko ng ganito. At kahit iba na ang minamahal mo, kung sino man ang siyang may-ari ng iyong puso, ang bawat pangalan, kalaro, kaibigan, isa pa lamang ang minahal ko ng ganito. Isa pa lamang, isa pa lamang, isa pa lamang ang minahal ko ng ganito. Oops. Ayan yan. Yun. Maingay. Round Ano? one. Maano pa yung lalamunan? So, Pero kaya ko rin na. Yan na. Abdante, may sasabihin. masyado ata ko. O, apong Yes. dante. Oh. Sa tingin kaya ni Noy kang iisa pa lamang ito? Ang minahal mo ganito. Kanta lang yun, apong dante. Kanta lang yun. Akala ko. Sige. Oo, kanta lang yun. Okay. Please welcome. Ang next singer po natin ay si Dante Baron ulit. Ayan. Apong Mariclin, it doesn't matter kung walang ano. Pinoposes po kami. Di kita malimutan sa mga gabing nagaan. Ikaw ang pangarap, nais ko makamtan. Sa buhay ko ay ikaw ang kahulugan. Ko'y walang kamatayan, ako'y umaasa muli kang mahagkan. Ikaw pa rin ang hanap ng pusong ligaw. Ikaw ang patutunguhan at pupuntahan. Pag-ibig mo ang hanap ng pusong ligaw. Mula noon, bukas at kailanman.
ang ligaya aking ngiti hanggang sa muli pagkikita sasabihin mahal kita ikaw pa rin ang hanap ng pusong ligaw ikaw ang pagtutunguhan at pupuntahan pag-ibig mo ang hanap ng pusong ligaw mula noon bukas at kailanman mula noon bukas at kailanman mula noon bukas at kailanman. Ayo. Back to you. Ngayon ko lang, nakita ko, ngayon ko lang narinig ang boses Ako ni din, Apong ngayon ko lang Dante. narinig din yung Pusong ganun. Ligaw by Ayan. Dante Baron. Apong Jay, lakot na ka Apong Jay. Ayan, Apong Marie Chris, Kenny, join tamo Kenny. Yes, Apong Jay, Oh, kini ikaw Apong naman Jay. Apong Pogi. O, tune naman ni Apong Dante Baron. Ayun, siyempre. Ayan. After JTV. 100 years, minukatyaring Dante Baron. JTV Soy. Mukya na nga Kenny. Apong Jay, mukyat na nga po Marie Chris. Banta Kaya ko Apong nga. Jay, Apong Apong Jay. Marie Chris yun, o. Ayun, o. Mukyat na kayo. Kaya na kayo kasi potong bagya kanya na ako makapandalbe Birit. potong kanya. Ali, potong bagya na ako makapandalbe kanya nga Apong Julie, oras na. Alas 3, madaling araw. Okay. Pero kumakit ka naman kahit hindi naka-off cam ka at hindi kumakanta. Kang mabang Merry Chris. Pero karnila pwede. Kaya ka rin. Kaya lang. Anong oras ba doon? Stress. Ay, ito na. Si Abang Merry Chris. Get siya. Agoy! Off cam na din? Off cam din? Hello, Apo, Maya Pabengit. Tsoko pa obra eh. Tsaka pa obra. Sige. Okay mo yan. Ang Dante, Ikaw lang kilala mo shoutout yung po, Merry Apong Chris. Dante. Hello. Merry Chris. O, tiya ka rin po Kilala mo- magpakit. Yung sa Pakita ka din. Pag daw nagpakita ka pa, Kaya papakita mo siya. sigaret mo. Hindi, lalo. Yako, ating ko. Susumbong mo pa mo. Diyos ko po, punta lang ako bukas. Sumbunta ka, sabihan ko, Tsoka Ken. Bana kang siguran. Punta, pumila no bukas, Kenny. Diyos ko po. Ala akong pamaldog. Pini-M ko na lang, bahala ka. Dapat Ginawa ako ko dati, palitan mo yung yung name mo. Ah. Kasi hindi na makita yung mukha mo, di ba? O, palitan mo yung name O, mo. sino po yung nakakakilala kay Dante Baron? Nandito po siya sa bahay ni Edward Ali Lacuna. kasi, ginawa kong Durabox. Sige pa, ayaring galdugan. Aryo! O, shoutout po karetang pikautangan ng Apong Dante Baron, Ken. O, hindi po. Sinumbong na ako pa, Soy. Sinumbong na ako. Gwape na eh. Ali naman Dante Baron yung lagyo mo talaga. Kaya mo. Wow. Screen name lang niya yan. Ita pong Awas magkunwarin Dante Baron, o hindi po. Ita pong menu tang Ali, Durabox, kaya kayo ay hindi po chicken. Eh, yung mag-YouTube Bis kita. ka tapo. Hindi nag-YouTube. Blow up. Hindi nag-YouTube. Ano? Ikaw na Ita po ating YouTube, o Dante Baron. Ay, hindi po, chicken. Yan Okay. po, Marie Chris. Iyak ka na magkanta yan. Suking obra na eh. Papagkanta na ako nga pong Edson, tang paborito ng melaso niya kaning halikan. Hindi kanta mo yan. Merry Chris. Ano ba? Tanong na nga natin si Apong Edson. Katnan me, bakit buri-buri na yun ni Kenny yung melaso? Oo, may nakalason na ba sa isang nalason ka na ba sa isang halik? Ayan, tatanong natin. Nalason ka na ba sa isang halik? Apong Edson. Aro, atin pa lang Sa ano pa mo yung mata siya pa yung pakanta na ka ako. Annihilator, shoutout sa'yo. My Annihilator, may guitar out.
Makakalason niya talaga yung halik. Ala kong BA tapong Edson na cellphone niya amin Okay lang, gagamitin. okay lang. Sige, okay lang yan. Mag-bet na tayo. Okay lang yan. Importante, Okay. enjoy lang kayo dito. Parang nga pong Edson, saan magkanta marinig akong mukha yun eh. Agoy, ang lakas naman natin, Edson. Minsan natikman ang init ng iyong halik. Akala ko narating ko na ang ulap sa langit. Sa aking pagpikit, ang tanging naisip, ikaw na sa hanggang wagas ang aking pag-ibig. Ngunit biglang nagbago ka, hindi na madama. Kapag kapiling na kita, nalalamig ka na. Bakit ganyan ang iyong pag-ibig? Nang akala ko ay langit, nilaro-laro mo lamang ang pusong nahihilig. Sa yakap mo ay nagayuma, pag-iwas ay di ko na kaya. Hanggang ngayon hinahanap pa rin ang lason mong halik. Ako'y nagdati-rati sa init ng liyan. Agad akong nadadara kapag ikaw ay umatak. Ngayon'y nag-iisa, laging nilalamig. Nawala na ang lahat-lahat, ito'y naging panaginip. Ngunit biglang nagbago ka, hindi na madama. Kapag kapiling na kita, nalalamig ka na. Bakit ganyan ang iyong pag-ibig? Nang akala ko ay langit, nilaro-laro mo lamang ang pusong nahihilig. Sa yakap mo ay nagaluma, pag-iwas ay di ko na kaya. Hanggang ngayon hinahanap pa rin ang lason mong halik. Apong Edson, may lason niya. Bakit ganyan ang iyong pag-ibig? Nang akala ko ay langit, nilaro-laro mo lamang ang puso na iibig. Sa yakap mo ay nagayuma, pag-iwas ay di ko na kaya. Hanggang ngayon hinahanap pa rin ang lason mong halik. Lason mong halik. Ay, sana may lason niyo. Agoy, nakakalason ba talaga yung halik? Ayan, tanong ko sa inyo, May guys. lason niya. May lason niya. May law siyang mete. Depende siguro. Wow, depende sa sarap kasi. ng halik. Kung wawang bitin niya, Wow. talagang malason niya. Yan ang wawang bitin niya. Ayan, nung ating niyang Ano yung kamandaga wawang po, bitin? malason niya. Ano yung wawang bitin? Ano yung Ota. wawang bitin? Inibaling wawang bitin, soy. Koyang blood. Koyang blood. That's siya po yung koyang blood. Ayan.
Payong lang, Nung kay, nung atin niya kamandag, malaso niya talaga. Sabi ni Oo, Dens, ayan. Magtagalog Dens, kayo ba kayo may ni Ivan lasa daw. Pinelo? O, May tama lasa nga. daw. Ano yung wawang bitin? Apong Vlad, Ali. alam mo ba yung wawang bitin? Alam ko ano May nito. curious siya talaga eh. Apo Renel, may curious siya. Yung wawang bitin. Na-curious ako. Parang ngayon ko palang nakarinig ng wawang bitin. Ay, di ba wawang bitin? Bitin or Eh, bitin? pawari may katakman wawang bit, tinapo rin eh. Aroy, Diyos ko. Baka pag tikman niya eh, iniyakali mo yung wawang bitin. Nag-gets ko na. Ay, balo ko na yung buring sabihan. Itang tayo. Bakit pala si Apong Edward hindi niya alam? Puro mo sabihin sila. Ba, Pati ko may bali wawang bitin, sorry. Ano ko, oy. realize ko yung buntok ko, sabi na kasi nga po Merry Chris. Sabi na, okay. Balo ko niya. Balo ko niya. ali kasi yapon Dante siguro. Yapon Dante siguro atin niyang laso na bitin kaya balo na sabihin yun. Ay, Ali, ba't siya kaya kasabihin niya ito? Wawang bitin na. No? Kasi mo, yung babae Kaya- niligo. Tikmaning wawang bitin Ali, na. kaya siguro sasalikod ka kanyan, siguro ating kang laso na binitin eh. Kaya delikado ka. Baka marami. Wala naman, hindi ka naman. Okay. Jesus. Huwag na nating patumpintong siyempre si Apo Renel naman. Why? Apo Renel na. Birahe, Apo Renel. Apo Renel, game. Apo Renel. Ano talaga? Ano ba yun? Yung parang alternate ba yan? Oo, siyempre. Kayo lang naman yung guest ko. Kanina pa ako kumakanta. Kayo naman yung kakanta naman. Apo Renel, 4 lang tayo dito. All lang. Mag-alala. Okay. Ayan, oo. Hindi Kahit lang boses tungkol lang. sa Pagsagin baba. niyo yung boses lata ko or boses Oo, banyo no problem. guys. Ayan. Parang maganda Ay, din Diyos ang ka, Apong mic Renel, ako, parehas ano. ka tamo. Or maganda yung mic ko kasi masyadong malakas yung mic. Anong ano nyo? Ayan, si Okay, si ah. Apong Dante ang magaling Ano sa ba yung mga maganda ganyan. yung naka-mic ako or hindi na? Yung ano na lang, headset. Try mo nga yung makamic ka, Apo Renel. Ay, yung Oh, kanina yung mic mo, di ba? Ayan na lang. Okay na yan. Hello, Yan. hello. Yan. Masang tingin. Alin? Yung Yan. itong ano na lang. Dalawa yan, itong meto. Itong meto. Itong mic? Yan. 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 Okay, ayan. Kasi Kasi yung mic masyadong ko. May share malakas. ako yung mic. Ayan, mega shoutout. Okay, ito yung paborito ni Apong Edward, Apong Edson din, at paborito ko. Kahit maputi ng ating mga buhok at mga buhok-buhokan dyan sa iba-ibang party ng ating katawan. Wait lang. Eto na. Okay na. Okay, para kay Apong Edson yan. Ayan, maputi na yung buhok ni Apong Edson. May pasayaw pa, kala mo marunong kumanta. Kung tayo'y matanda na, sana'y di tayo magbago. Kailanman, nasaan man ito ang pangarap ko. Kuha mo pa kayang ako'y agad at yakapin. Hanggang sa pagtanda natin, nagtatanong lang sa'yo, ako pa kaya'y ibigin mo? Kung maputi na ang buhok ko, pagdating ng araw, ang iyong buhok ay puputi na rin. Sabay tayong mangangarap ng nakaraan sa atin. Ang nakalipas ay babalik natin. Ipapaalala ko sa'yo ang aking pangako na ang pag-ibig ko'y laging sa'yo. Kahit maputi na ang buhok ko. Apong Vlad, mega shoutout!
At kay Bogart, ayan. Ang nakalipas ay ibabalik natin. Ipapaalala ko sa'yo ang aking pangako na ang pag-ibig ko'y laging sa'yo. Kahit maputi na ang buhok ko, kahit maputi na ang buhok ko. Ayun. Okay. Back to you. Ayan. Ampong Vlad, mega shoutout. Akyat ka na dito. Join ka na dito. Kahit pa ulog-ulog ka sa ano. Yan sa po Halloween ang ka. kahit mabuti kahit maputi na ang buhok ko by Ronel Santos. Soon magiging cover song na ni Apo Ronel yan. Ni Apo Ronel. Nakapagbabato-bato. Ibabato-bato Oo. nila ako. Ayan. Oh, next guest tayo ngayon guys, si Apong Dante Baron naman. Apong Dante, Oo. ikaw naman ang next. Oh, sige. Birahi. Birahin na yan. Bisita Baka pala siya ako sa bibira dyan. kayo, ayan. Bisita nyo. At siya ka nagulot. Ayun, nandyan na pala. You will always ask me those words I say and tell me what it means to me. Every single day you always act this way. For how many times I told you I love you, for this is all I know. Come to me and hold me, and you will see the love I gave, where you still hold it near. Every single day, you always act this way. For how many times I told you I love you, for this is all I know. I'll never go far away from you. Even the sky will tell you that I need you so. For this is all I know. I'll never go far away from you. Come to me and hold me, and you will see the love I gave, where you still hold the key. Every single day, you always act this way. For how many times I told you I love you, for this is all I know. I'll never go far away from you. Even the sky will tell you that I need you so. For this is all I know. I'll never go far away from you. I'll never go far away from you. Even the sky will tell you
this is all I know. I'll never go far away. I'll never go far away from you. Even this time will tell you that I need you so. For this is all I know. I'll never go far away from you. Ayun. Isoy. Ang galing talaga. Ang daming magagaling na mga singer, Gusto ko yung nakapampangan. boses Sorry sa niya. mga hindi pero marami ring mga Ilocano at Pangasinan, Pangasinan, Songer. ang mga Bisaya marunong. Pero halos Bakit ba? mga kakilala kong kapampangan marunong kumanta at magandang boses. Breaking kanta mo ngayon. Oo, Ang galing. naalala. Apong Blood, kumusta's? Apong Bloods. Ay, di sabi ka tapa mo. Apong Bloods. May pabengi po. Ayan. Bengi mo rin po kayo nga. ¿Cómo estás? Apong Blood, porque tu camera está ahí. Así? Bakit ganyan ang Sí. camera mo? Patag wala ka. Así mejor. Yo quiero Mejor. esto así mejor. Ano? Ano ka na? Okay lang daw siya. Gusto ko yung Sabi ganitong Parang hindi ako sanay na hindi namin nakikita yung kagwapuhan mo. Ayan. Oo. Kasi, Kaya Apong Bloods ka kanya nanay camera na. oo, parang agwa bendita siya, di ba? Yung, Hindi kasi tingnan ng camera. Luntolumbog ka. ano ba yan? Palitaw? Ay, nasa Palitaw. gilid ako ng paliro. Tinan mo, wala rin naman. Okay, masyadong Kasi- maliwanag yung nasa back mo. Ayun, siguro. Nasa likod kasi ako ng bintana. Okay. Hindi pwedeng yung bintana ang haharap sa'yo para makita yung liwanag. Hindi, tinalikod ko nga talaga yung laptop ko doon sa para hindi nakikita yung mga nasa likuran ko. Ayan. Salamat po sa mga sa Tayo mga sa Bla, sumisilip. magkantana ka. Sa mga sumisilip dyan, sa mga marites po. Maraming salamat po. Thank you. Ayun, yan, kumari ko yan, si Maring Tess. Kumari ko yan. Marites. Okay. Dami kasing sumisilip po. Kaya thank you sa mga sumisilip-silip. Ayan. Pakantayin natin si Apong Blood. Baka mawala na naman to. Siyempre, hindi yung nakakanta si Apong Blood kasi nga naglo-loading daw sa internet niya. Ngayon, okay na siguro yan. Ewan ko, Okay. sana nga. Please Sana hindi welcome na magluko. All Blood. Bakit ba di nagtampo? Pala'y maglalayo tayo sa ating buhay. Ang araw na kay ganda, ba't nang lumisan ka ay nagdilim ang kulay. Ang umaga nagtampo, ano't kasama mo, luha ang tanging iwan. Kung siya may magbabalik, ako'y nananabi kung kailan at saan. Darating ba siyang kasama ka? Masasalubong man lang ba kita? Subalit ako'y kalala kung ako ay mahal mo pa. Kahit na anong hadlang, mananatili kang mahal sa aking tunay.
May umaga man pala, kung di kanya dala, ito'y walang buhay. Darating ba siyang kasama ka? Ang hirap kumantang bagong gising. Wala akong boses. Subalit ako'y magkalala kung ako ay mahal mo pa. Kahit ba anong hadlang, mananatili kang mahal sa aking tunay. May umaga man pala, kung di kanya dala, ito'y walang buhay. Ayun na, Pang Edward. Dapat pala magsisigaw muna ako konti. Yan, Ah, di ba? dapat pala bago ako kumanta, nagsisigaw muna ako. Para, Galing na talaga nga po, Kuya Vlad Al TV, eh. may galap shoutout. Siya magkantaya. ay, gagala na yung yan. Siyempre, shoutout muna natin si Cruz. Salamat, ayang Cruz. Ito nga, si ano to. Salamat. Cruz Cruz, 4 salamat. TV. Ayan, mega shoutout. At kay Kuyang Al, mega shoutout. Mega shoutout sa'yo. Salamat Ay nga, kung bigas Cruz. Ito kasi napakabait na to. Maraming sponsor ko sa ni Val, ano tawag doon? Apong Ronel, sino yung pangalan ng Baldonado? Ay, mga pangalan doon. Yung Yung isang tumutulong. YouTuber dyan sa yung kakampangan na tumutulong. Oo, Yun ba yun? Tiya, nasa 1 million yung subscriber nun eh. Mga Wow. Si ano, Dati si Kuya Val Santos. Val Oo. Santos. Yan. Ano niya? Nasa ano na to, nasa 25,000 yung ano niya subscriber. Kong Al, maraming salamat Kong Al ha. Ayan si Koyang Wow, Vlog. sana all ganun ng kalaki yung subscriber. Magtanda pa ulit kaya. Yapong Blood itang lalala breaking down ulit. Apong Blood. Ano okay, paborito pang ni side nga po Edson yun. Kong Al, akit ka na Kong Al kung gusto niyo po umakyat baba ko yung Di pa ako sagli apong Edward sige, ni sige. lakonda ko sagli. Sige. Ariyan ko may Bakit? ngobra ako ni. Magbalik ko po ta. sige. Ah, sige. Apong Vlad. Panainda Yapo ka, rin. panainda ka. Ngobra ako Oo. sagli. Ne. O sige, dakal po salamat kaya kayo. Yakupin, Apong baron ya ka mama ko Yung git. pin, yung pamego. Kota na Yeah, natang sige. na rin kaya kang fans. Awa, sige. Aliko. Tandaan ko yung Markalapans. Ilais ko na lang. Nante Baron. Diyos ko. Ang daming fans yan. O sige. Panas na, Soy. O, Panas. bye-bye na po. Bal. Val. Salamat Cruz at saka Kong Al. Salamat. Mute na kami. It's only love, but it's too much for me to hide. It's the first time in years that I've cried. Store me up inside, but you don't feel it. You think I am just another friend. It's only you, but all day you're the one I miss. I can't think things of love like this. All I want, your kiss, but you don't know it. You think I am just another friend. And help me, 'cause you don't feel the same. La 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 la, la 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 la, la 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 la, la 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 la,
It's only me. Every hour seems to be a day, and your eyes never look my way. What is left to say? If you don't feel it, you must think I am just another friend, and you can't help me, 'cause you don't feel the same. La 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 la, la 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 la, la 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 la, la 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 la, la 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 la. Ayun, doon po nagtatapos ang la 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 la. Poking dollars daw si Kapogi. Actually, Dennis, ang paboritong lang doon, lyrics ni Kapogi yung la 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 la. Yun lang daw. Joke lang, Kapogi. Kuyang Dante Baron, mega love shoutout. Shout out, shout out. Paborito kasi yung kinakanta niya pong Koyang Blood, yung La La La. Akin ka lang. Matak sa akin yan. Siyempre. Nagutom ako, kaya kumakain ako ng balitog. Okay, Apong Dante. Ako'y na Apong Blood. Yan, Sige, balik. Apong Blood naman. Para Okay. sige. Okay. Kuya Blas, naramdaman sige. kikainin niya. Sige. Naramdaman kikainin, pero Yes. Mute lang ako, ako na ko ng water. sige. Puri ka rin katakin niya. Maning natin yung assistant. Jenny, please say you wait for me. I grew up someday, you see, saving all my kisses just for you. Sad with love forever true. Jody was a girl who lived next door. Yeah, I've known her, I guess, 10 years or more. Jody wrote me and no one's there, and this is what she had to say. Jenny, please say you wait for me. I grew up someday, you see, saving all my kisses just for you. Sad with love forever true. Slowly I read her note once more, and I went over to the house next door. The two girls felt like wings and things when I told Jody what I had to say. Jody, Jody, please don't cry. You'll forget me by and by. You're just 15 and I'm 22. And Jody, I just can't wait for you. Soon I'll left our little town. Got me a job and try to settle down, but these words kept onto my memory. The words that Jody said to me. Jenny, please say you wait for me. I grew up someday, you see, saving all my kisses just for you. Sad with love forever true.
were before. My teardrops fell like grains of flame when I heard Jody what I had to say. Jamie, Jamie, please don't cry. You forget me by and by. It's been 5 years since you've been gone. Jamie, I married your best friend, John. Soy. Fuck you, Soy. O tati niya sasabihin niya pong kaya, kung alkin, nasasabihan. Approve ya. Approve yung boses mo. Bagay. Yan. Yan. Sabi. Alright. Ayun, oh. Kuya Dante, oh. May sinasabi si ano. Kong Al. Anting na boses sa pong Dante, Buti hindi na- pa talaga din dyan. Sa tingin mo boses yan. Buti na. Ay, Kuya Dante. Okay yung plan. Kuya Dante, buti na mo malati ko boses. February, sabi na. Eh, Lami sabi ng Kong Al. Kaya hindi ka nung mga arugla boses. Sana malati lakay. o sabi Sabi na ko po to, amuna na ka nga pong Dante Ken, may pakit na Ken. Nung makalala, ano ka lang. Matabi saraya. Matabi saraya kay Soy Kapogi. Kasi piningaganakan ko po, tama kaya, ma-demonetize siya rin. Matabi kay Misara eh. Kaya manapasok ka. Alam, Ayun. alam ko na Ibalagay itang 8,000. Hindi ka na pwede Kong Al. Ano, ka na mumugat talaga Kong Al. Nyaman na, sabi na nga. Wait, kung ano yung mas kabang mo ko yun. Eh, kung Baka may tsuobra ikibago ka po, atin na akong rayuma. Atin ka nung rayuma, aba? Matuwa ni Wari yapong Kong Al. Ali-escalator yung kaya tayo si Edward. Escalator Oo, yun. na kailangan, hindi na kailangan Tayo na balik. magpakahirap. Matik. Okay lang. Pero apong Dante, galing. Sige ang kaya mo ka rin, boses mo ka rin. Di ba apong Ronel, apong Vlad? Okay, di ba? Ano siya? Hello, Beng Beng. Blood din. Beng Beng. Alam, hindi lang. Angkat ka, Beng Beng. Oo. Di ba? Totoo yun. Apong Oo. Dante. Magaling. Pang old or Di pang ba- new, ano. Ako kasi, di ba Kuya Dante, di ba narinig mo na rin sa kanyang kantang yun, di ba? Oo naman. Ako kasi, babae, lalaki. Oo, yun. Kaya sabi ko sa kanya, ano ko lang, ika-copyright ko lang. Oo. Pero may assistant ako siya lang Oo. Okay na. Oo. Kasi sa akin ni Kuya Dante kinakanta ka din niya. Pero may babae, ako rin yung lalaki. Oo. Yun ang Kong Al magaling. talaga. Beng Beng, hello, Beng Beng. Beng Beng Ay, Bella salamat TV. Mag-request kayo guys ha, mga oldies. Ay, mahilig na Beng, oldies. Alit Mga pa naman magpamarahan kung may great art yung ba? Tapos ka na sa work mo, Kuya Vlad, or hindi pa? Galing. Kuya Dante, may makain pa karaguling boses mo. Lokwara May ka. Kuya Vlad, malamig yung boses niya. Malamig yung Kami maglaram apong Dante talagang ako yung boses mo, promise. Yun naman. Yapong Siyempre. Ano yung ka boss mo yung weng-weng. Galing yan, yung boss na. Oo. Natimi mo yung boses. Marimlaya naman na boses si Kuya Dante. Ang daming magagaling na kumanta. Beng Beng, akit ka, Beng Beng. Oh, sige. Nag-mute ako maingay yung crunchy yung Apong Edward. Magkanta ka pa ang metong kay Bat. Pamalansya ko pa niya. Eda na ako dugwa ka din boss ko eh. Sige. O, teda na kaya ka? Kitsa sa likod ka lagi. Oo. Naku, may gumisa na yung gad. Attracts me like no other lover.
to leave now. You know I believe in how. Somewhere in this mind but I don't need no other lover. Something in her style that shows me believe in how. You're asking me, will I my clothes? I don't know, I don't know. You stick around, that I may. I don't know, no. Ano? Vocal cords. Something in the way she knows, and all I have to do is thinking of her. Something in her style she showed me. Stardo, may galap shoutout. Yahoo! I don't wanna live now. Ayun. Oh, Yun, si may Kuya narinig. Vlad ang medyo naglalag. Ayan, abundante. Ayan. Mega shoutout kay Bastardo. Mega, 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 mega shoutout. Sa aking Bisita tayo kay kapatid. Peng Peng. Ayan. Anita, ako nga pong Vlad siguro. Bash, mega shoutout sa'yo, Bash. Kung gusto mo umakyat ha, sabihin mo Talya ka lang. na ako ito. Diba ako niyan? Alright. Nandito na pala ako sa taas. Ang kaya pa akong Vlad, ang Beng-Beng. Si Beng-Beng, Bastardo, ang Vlad, nandiyan. may galap shoutout. Ah, Maganda shit, na, ito sexy pa. Sa'yo lang ako. Hello, Beng Beng. How are you, Beng Beng? Alright. Ayun. Naririnig. May ano po, baka loading. Oy, Kala ko ba, babasa na ako. Kala ko yung laptop ko na naman ang Tapos, nag-ingay. Nag-iwan na sana ako ng ano dito o message sa private. last song na ito, ano? Oh, sige, hapong Vlad. Last song na daw siya, hapong Vlad. Ako, Beng, beng. Vlad. Alis ka na. Hindi ka na babalik. Bash, mega shoutout. Ala, masama na naman yata yung dating ng aking microphone. Mag-last ako. Ma-work pa kasi ako eh. Babalik ako dyan. Babalikan ko kayo pagkatapos. Balik siya. Ayan, nag-lag na natuloy. Oh, nag-vlog na. Oo, may siguro yung signal niya. Bas, baka gusto mo umakyat. Magaling din si Bash kumanta. Nandiyan na si Ayan. Bash, siyempre. Hindi mawawala si Bash. Agoy, andyan si Bash. Hello! Kamusta? Hello. Ayan, na-miss namin ang boses mo, Bash. Oo nga eh. Namimiss ko rin kayo. Gabi ata, nag-LS kas pero ano. Andun. Ayan. Dami na. Ayan, imimit ko sa inyo ha, si Bash, si Beng Beng, at saka si Dante Barro. Magkakakilala naman siguro kayo lahat, di ba? Oo. Oo. Ay, Si Lods yan. Si Lods Pasha tsaka si Peng Peng. Alright. nakikita ko rin sa LS mo yan. Nakikita ko lang na. Nanonood din ako sa mga LS mo. Kahit pa paano. Okay.
Apong Renel, sino kapakantayin natin sa kanila muna? Siguro si ano muna, si Bengbeng muna, no? Beng, Tapos, ayun lang. Alin ba siyempre, yung narinig ko yung sa akin o sa inyo? Kasi maingay. wait lang ako. Mag-mute muna ako. Kaya po nga ito. Sa akin ba? O Beng Beng, berahi! Naririnig mo ko, Bash? Kong RTV, Mega Love, shoutout po. Hello. Nahulog si Apo Renel. Nahulog. O, sige, Beng. Beng, ikaw muna, Beng. Madam Beng. Sexy. Maganda. Ayan. Salamat sa inyong dalawa. Sana all. Hindi pa nga to, pang, tawag dito, mang event. Ano lang to, paangat program. Buti na nakapunta kayo. Thank you. Welcome. Enteng Kabisote Channel, Mega Love, shoutout. Sige, ako na. Off cam lang ako. Wait lang. Bakit na... Beng, mag-on cam ka na, Beng. Wait lang yung music ko. Hindi ko naririnig. La. Ayan. In-off ko na lang yung ko, inalis ko na yung B8 ko kasi ang grounded, pumpogi. Ang hingay. Okay. Nakamute, oo. Wait lang, Bas. Ikaw muna, Bas. Hindi na yung music ko. Hinali mo na naman ako dyan, ha? Yung music ko, wait lang. Ikaw muna. Sige. Si Bash muna. Okay, please welcome Bash in the house. Siyempre, naisa na naman ako ni Beng. Yatay ka, Beng Beng. Kong TV, good vibes na po. Ayan. Akala ko ang bukas na pag-ibig isang nobela lang matatagpuan para pag-ibig na paniwala. Ngayong papiling na at tayo'y isa, hindi ko mahayaan sa akin ay may hala. Ako sa'yo, paglalaban ko
Children, mag-isa ka. Isabel BG, what naman? Upang di magkalayo, kailanman pagkatulad mo ay dito na sa buhay ko. Pangako sa'yo, maglalaban ko. Kahirap at ginhawa aking pag-ibig, upang di magkalayo, kailanman katulad mo ay minsan sa buhay ko. I got you home. Come on, thank you. Ayan. Alright, Bang Bang, ikaw na. Galing naman. Di pa rin nagbabago yung boses ni Bash at saka yung kinanta niya, wow. Isa sa paborito ko yun, di ba, Apong Edward? Lagi kong Pangako sa'yo, oo, kinakanta. tama, tama. Ang galing, galing. Gusto ko, Oo. malamig yung boses. Tama, ang galing. Oo. Salamat. Tsaka sabi, may nagsabi dito, may comment lang dito kasi i-mention lang natin, no? Kasi eto, sabi niya, dahil kinanta ni Basha, sabi niya, pangako na napako pinaglaban sa ending Tulfo. Sabi niya. Hindi naman Oo naman. nawawala yan. Part na ng ano yan. Part na ng buhay yan, guys. So, kung ayaw nyo Yes. mapako, huwag kayong magmahal. Yun. Yeah. Bash Okay tayo dyan. naman. Oo. Namiss ko yan. Wala. Wow! Yun, ano? Namiss ko yung mga dialogue mo. Agree ka, Ay. Apong Dante, agree ka ba doon? Apong Dante, doon sa sinabi niya? Oo. Yes, agree. Oh, diba? Tama Halaga naman. na. Oo, okay din ako doon, siyempre. Oo, siyempre. Oo. Guys, sa mga hindi pa po dikit kay Basha, hindi kita nyo po. Sa lahat ng po mga pumapasok, mga marites, maraming salamat po sa mga Oo. Aray. Marites talaga. Hindi Oo. pwedeng nakisyoso lang. Ay, sorry naman. Yung mga ano dyan, mga kaibigan po Aray natin, ko. yung mga subscriber. Hindi sila nagko-comment. Maraming salamat sa inyo. Siyempre, thankful ako sa mga pumapasok. Thank you so much, guys. Ayan, okay. Huwag na natin Soy, patagalin Soy. pa. Soy, Yes. mag-last Yes. song ko na yun, mag-last song ko. Mag-last song O, ko. sige, After ni Ben Ben. maglalasong. O, baka ano. Alright. May Oo. lakad pa yan. Siguro. May lakad Oo. siguro yan. Thank you na, Soy. Bash, Bang Bang, Wow. siyempre, i-upload rin. Salamat. Thank you. King.
Beng, Ay, beng. maraming salamat ha. Thank you, thank you. Galing talaga ni Apong Apong Dante Renel. talaga. Thank you, Oo, thank ayan. you. Sana Pang makapunta rin ako RTV. ayan, one time sa Okay, LS. sige, sige. Okay. Paninang tayo po, tigay. Yapong Merry Chris. Sige, sige. Maraming salamat. Okay. Salamat, Bye-bye. salamat Soy. Apong Okay, Dante ha. babalik ka. Ayan, mode. Ayan. Okay, Wah, okay. dakala-dakala Sige. salamat Apong Dante ha. Thank you so much. Alright. Sige, sige. Bye-bye. Wah, mimingat ka. Okay, Siyempre. banata na yung dalawang singer. Ako magkikinig na lang Oo. dahil yung bait ko nagluloko. Ayan. Ay, sana all. Siyempre, Bait hindi mawawala nagluloko, si Beng no? Beng. Saka ito yung iba. Mag-off lang cam lang ako at mute lang ako. May gagawin lang ako. Pero dito lang ako, Apong Edward at saka Sige, sige, Bash, sige. nakikinig. Ayan. Okay, dito lang ako. Alright. Buti na lang. Buti na lang, Buti na inakitan ako lang. ng dalawa na to. Ayan, si Beng Hindi Beng ko at naiiwan na yan, Apong Edward. Ayan, pag hindi. Oo, magaling mga to eh. Oo, ang galing kumanta niyan. Oo. Sige na. Okay. Si Alright. ano nga, si Beng Beng. Ayaw talaga ng music, joke. May music, Bash? Ako lang music ko. Meron. And the rain is falling. Here we are at the crossroads once again. You're telling me you're so confused. You have your is this meant to be? You're asking me, but only love can say. Try again to walk away, but I'll believe for you and me. The sun will shine one day, so I'll just play my part and pray you have a change of heart. But I can make you see it's true. That's something only love can do. In your arms, as the dawn is breaking, face to face at 1,000 miles apart. I tried my best to make you see there's hope beyond the pain. If we giving up, if you learn to try, but only love can say. Try again to walk away, but I believe for you and me, the sun will shine one day, so I'll just play my part and pray you have a change of heart. But I can make you see it's true. That's something only love can do. To find the words to touch you deep inside. Wala akong you give or dream just one more chance, then let be the last goodbye. Nawala yung may. But only love can say. Try again to walk away, but I believe for you and me. The sun will shine one day, so I'll just play my part and pray you have a change of heart. But I can make you see it's true. That's something only love can do. That's something only love can do.
Hala, nawala yung wifi. Wala pa, ngayong kumakanta ka. Oo. Buti na lang bumalik. Pero okay lang yan, at least nakakanta ka, di ba? Okay na yan. Oo. Next song ka Naputol na. ba? Naputol. Konti. Sakto. Kanina, putol. Nawala. Wait lang. Okay naman, ngayon. Okay naman ngayon. Okay naman, ayan. Si Bill. Thank you, si Bill, ha. Guys, pakidikit po si Beng Beng. Ngayon po si guest singer ko. Si Beng Beng, ayan, tsaka si Bash. Pero Bash, congrats, ha. Nakuha mo na yung 1,000. Sana hindi na hindi na mawala. Kasi, di ba, ilang taong ka din na nahihirapan dyan sa mo, di ba, channel mo dati. Noon pa, di ba? Yung isa wala na eh. Oo. Pero okay lang yan. At least may bago ka. At least naka 1,000 ka na. Madali lang yan. Kasi madami ka naman naakyatan eh. Nakikita ko eh. Nakikita kita sa ibang LS. Lalo sa mga malalaking LS. Sa mga malaking Grand LS. Nakikita kita eh. Kahit sa mga ibang team. Nakikita kita eh. Halos lahat data. Kilala mo na yata yung mga singer. Pati mga si Arch Vlog. Sila, di ba? Nakikita ko yun eh. Pero okay Si ngayon. Gala Okay. Boy. Oo, gagala yan si kahit madaling araw na nga sa Pilipinas. Ba sabi ko, gising pa tong si si Bas, sabi ko. Adik-adik yan eh. Oo, pero okay lang. At least siya ha. Nakalusot kay Lolo, 'di ba? Kasi ngayon okay na naka 1,000 plus na siya, 'di ba? 'Yun ang nakakabilib kay Bash. Sobrang dami ng mga taong dumidikit sa kanya, 'di ba? 'Yun ang importante, 'di ba? Sana ma-monetize na si Bas. Beng Beng, salamat Akyat ko yung dalawa. Okay. Huwag na natin patagalin pa. Si Bash Berahin na naman. Bash. Bash. Naka-off cam na naman. Ang gagwapo at saka ang gaganda nyo. Ba't nag-off cam kayo? Alright. She knows when I'm lonesome. She cries when I'm sad. She's so the good night. She's down the bed. Never I is away. Knows just what to do with her. She doesn't know about you. The blogger wannabe. I can tell her my troubles. She makes them all seem right. Make up excuses not to hold her at night. We can talk up tomorrow. I'll tell her things that I want to do. But girl, how can I tell her about Lord's wondering Berto in the house. Make a love shout to you. How can I tell her about you? Girl, please tell me what to do. Everything seems right whenever I'm with you. Girl, won't you tell me how to tell her about you? How can I tell her I don't miss her? Never right away. How can I say you let it go?
every single night and day. But when it is easy, and then someone were of her, help to tell her about you. How can I tell her about you? Girl, please tell me what to do. Everything seems right, baby, right with you. Girl, won't you tell me how to tell her about you? Thank you, thank you. Bash, ang galing mo ngayon, ah. Galing, galing, promise. Baka yung Wonderful Tonight, baka kaya mo pa yun, di ba? Di ba, Beng Beng? Ang Beng Beng. Yes, kaya niya yan. Galing. Gusto ko yung boses, yung boses. Magaling na, magaling na. Gumagaling na sa bass talaga, promise. Dati na, nandyan si Bash, di ba, Bash? Galing na si Bash. Galing na si Bash. Late in the evening, walking but close away. You turn me on, it rushes along the day. And then she asks me, do I look alright? And I say yes. You look wonderful tonight. We go to a party, and everyone turns to see this beautiful lady walking around with me. And then she asks me, do you feel alright? And I say yes, I feel wonderful tonight. I feel wonderful because I see the love light in your eyes, and the wonder of it all is that you don't realize how much I love you. Nature, what a man. Walk right. So I give her the car keys. She helps me to pay. And then I tell her, I said, turn on the light. I say, my darling, you are wonderful tonight.
about you? Yan, sa lahat po na nandiyan dyan, mega love, shoutout po. Sana po nag-enjoy tayo sa hapon po. Alright. Oh yeah. Bang, bang. Sabi, galing. Ganda, Thank ganda, you. ganda. Approve. Galing. Ang dami nag-enjoy dyan ba? Di ba? Kaya nga. Beng, maganda ka Ano ba daw. Ang yan? dami sabi ko sa'yo, maganda ka ba, Beng? Di ba? Ang dami nagsasabi. Hala. Kaya wag kang Sana magtago, all. Beng. Ang ganda mo, ang gwapo-gwapo nyo. Sabi ko. Uy, Guys, nakapin po yung nahihiya bahay ako eh. Pasuyo na lang. Nahihiya ako. Ay, huwag kang mahiya. Beng, tignan mo, Bash. Ikaw yata yung manager ni Bash. Bash, tignan mo. Ikaw bahala dyan. Ayaw daw niya magpakita. Uy! Open Ay, bay. No, ganda mo, ang dami nagsasabi maganda ka daw. Sabi ni Kong Ay, niya. Hapong laksan. Okay, guys. Pakantay na naman Sige, natin ay. si Beng. Mawala na naman yung wifi ko. Wifi, makisama ka naman. Ayun lang. Mega love, shoutout sa inyong lahat dyan. Salamat naman po. Lalaki po ako. Mahina yung music. Hindi ko man naakalain na di ko na rin inasahan ka na ang tulad mo ay aking makilala. At kung ano ako'y tanggap mo na rin nag-alinlangan ka. Ikaw at ako'y hanggang wakas ay tayo ngang dalawa. Palagi kang laman ang isip ko, laman ang bawat panaginip ko. Ikaw lang ang tinitibok ng puso kong ito. Lagi rin akong nagdarasal, hinihintay kita ng kahit tagal. Bigay ng may kapal, ngayon'y abot, kamay na kita mahal. Ang nais ko'y laging kapiling ka, ayoko na mo ring nag-iisa. Pag nandyan ka na sa piling ko, ukay sarap sa'yo. At kung ano ako'y tanggap mo na, hindi ka rin nag-alinlangan pa. Ikaw at ako'y hanggang wakas ay tayo ngang dalawa. Palagi kang laman ang isip ko, laman ang bawat panaginip ko. Ikaw lang ang tinitibok ng puso kong ito. Lagi rin akong nagdarasal, hinihintay kita ng kahit tagal. Bigay ng may kapal, ngayon'y abot, kamay na kita mahal. Ang nais ko'y laging kapiling ka, ayoko na muling nag-iisa. Pag nandyan ka na sa piling ko, okay saya. At kung ano ako'y tanggap mo na, hindi ka rin nag-alinlangan pa. Ikaw at ako'y hanggang wakas ay tayo ng dalawa. Palagi kang laman ang isip ko, laman ang bawat panaginip ko. Ikaw lang ang tinitibok ng puso kong ito. Lagi rin akong nagdarasal, hinihintay kita ng kahit tagal. Bigay ng may kapal, ngayon'y abot, kamay na kita mahal.
Oh yeah. Ngayon'y abot kamay na kita mahal. Thank you. Salamat, host. Burger ka naman. Yeah. Alright. Galing, Ang galing, galing, init. galing. Beng, beng, ayan na. Guys, ayan, ako yung nagdidikit sa inyo, kaya abang nakikinig ako, nagdidikit ako para naman makadagdag sa inyo. Salamat sa inyong dalawa, Bash. Saka si Beng. Salamat po. Yeah. You're Ayun. welcome. Beng, meron pang side B. Baka meron ka side B dyan. Alright. Kaya mo pa? Ay, budulin ko sana si Bash eh. Bulol mo. Hindi mabubudol yan. Utak din. I-open ka muna. Wait lang. Wait lang, oy. Napaos na ako ba? Gala pa more. Yun, namamaos na daw siya. Hiyang-hiya naman ako sa kanya. Ay, ikaw muna ba? Budulin mo na kita. Naiya ako sa'yo eh. Sige. Oye. So lately, one day, who will be there to take my place when I'm gone? You did love to fight the shadows on your face. It would break the wish I fall, it will follow upon your soul. And when the sand and snow, you can make it on your own. If I could, then I would. I'll go wherever you will go, way up high, without those. I'll go wherever you will go. Maybe I'll find out a way to break back someday to want you, to guide you through the darkest of your days. If I pray to wish I fall, it'll fall over the soul. But I hope there's someone out there who can bring me back to you. If I could, then I would. I'll go wherever you will go, way up high or down low. I'll go wherever you will go. Run away with my heart. Run away with my hope. Run away with my love. Tinker House, mami, ng Team Tinkers. Despite how my life and love must still grow on in your heart, in your mind. I'll stay with you for all the time. If I could, then I would. I'll go wherever you will go. Way up high or down low. I'll go wherever you will go. If I could turn back time, I'd go wherever you will go. Make you mine. I'll go wherever you will go. Wherever you will go. Alright. Here's another one for you guys. Sana ba nag-enjoy tayo?
Paingitin natin si co-host. Bang Bang Bella TV. Nabastan ka, hindi ko wala. Pinapangarap ko ikaw ay aking walang labing. Umakot hanggang sa langit. Huwag ka lang pipingin bakit matunaw ang puso kong sabihin. Sa iyong ngiti ako'y nahukumali, at sa tuwing ikaw ay gagalap, mundo ko'y tumitigil para lang sa'yo. Ngamit ang aking puso, sana'y mapansin mo rin. Di ko pagtingin. Michelle Esmeharta, yan, naglang karot. Tinker House, mami ng Tinker. Oh yeah? Namahal ka, hindi mo wala. Huwag ka sanang magkali. Maangya ka, talaga ang aking puso. Dati akala ko'y banig, hindi pa rin makalapit. Nandang ba ang aking bibig? Sa iyong ngiti ako'y nahukumali, at sa tuwing ikaw ay kakapit, mundo ko'y tumitigil. Pangalan mo, sumisigaw ng puso. Sana'y matmamuli, di ko pagtingin. Ako'y nahukumali, sa tuwing ikaw ay kakapit, mundo ko'y tumitigil para lang sa'yo. Ngamit ang aking puso, sana'y mapansin mo rin. Hindi ko pagtingin sa iyong ngiti. Disiyato, yan. Baguio Boy 1129. Big love, shout out. Thank you. Yan, galing. Talagang iba ka talaga, Bash. Iba talaga yung tandem yung dalawa ni Beng Beng. Siyempre, shoutout muna natin yung mga malaking bahay dyan. Si Baggy Boy, malaki din yung bahay niya yan. Baggy Boy, maraming salamat ha. Si Beng Beng, nandyan si Beng Beng, siyempre, saka si Bash, salamat. Miss Beato, mega shoutout po. At saka si Tinker House, mami ng Team Tinker. Mo po, kilala kita ha. Ma'am, salamat po sa pagpunta ulit sa bahay ko ha. Sino pa ba? Si Michelle Esmiharda. Ayun, mga mga kaibigan ko. Maraming salamat po sa lahat. Apong One. Salamat po sa inyo. Mami the Vlogger. Ayan. Ang gagaling na mga singer mo, sabi niya. Okay. Next na natin guys. Si Beng Beng naman. Ito, maganda rin si Beng Beng. Loading ako. Buduli na naman si Bas. Maraming salamat ha. Habang speed. Joke lang. Ang tuyon yan. Magagalit na talaga si Bas. Kahit ikaw ay magaling, sa'yo lang lalapit, sa'yo lang aawin. Kahit na ikaw ay nagbago na, iibigin pa rin kita
kahit ayaw mo na. Tatakbo, tatalon, sisigaw ang pangalan mo. Iisipin na lang panaginip lahat ng ito. O bakit ba kailangan pang umalis? Pakiusap lang na huwag ka nang lumihis. Tayo'y mag-usap, teka lang, ika'y huminto. Huwag mo kong iwan, aayusin natin to. Daling sabihin na ayaw mo na, pero pinag-iisipan mo ba? Lapit ng lapit, ako'y lalapit, layo ng layo, ba't ka lumalayo? Labo ng labo, ika'y malabo, malabo, tayo'y malabo. Bumalik at muli ka ring aalis, tatakbo ka ng mabilis, yayakapin ng mahigpit. Ang hirap ka, di mo alam ang iyong pupuntahan. Kung ako ba ay pagbibigyan o nalilito lang kung saan. Tatakbo, tatalon, sisigaw ang pangalan mo. Iisipin na lang panaginip lahat ng ito. O bakit ba kailangan pang umalis? Pakiusap lang na huwag ka nang lumihis. Tayo'y mag-usap, teka lang, ika'y huminto. Huwag mo kong iwan, aayusin natin to. Daling sabihin na ayaw mo na, pero pinag-iisipan mo ba? Lapit ng lapit, ako'y lalapit, layo ng layo, ba't ka lumalayo? Labo ng labo, ika'y malabo, malabo, tayo'y malabo. Lapit ng lapit, ako'y lalapit, layo ng layo, ba't ka lumalayo? Labo ng labo, ika'y malabo, malabo. Kailangan pang umalis, pakiusap lang na huwag ka nang lumihis. Tayo'y mag-usap, teka lang, ika'y huminto. Huwag mo kong iwan, aayusin natin to. Daling sabihin na ayaw mo na, pero pinag-iisipan mo ba? Kahit ikaw ay magalit, sa'yo lang lalapit, kahit di ka na sa akin. Alright. Back to your host. Hindi daw makapagtrabaho yung isa dyan kasi nga daw tinitignan ka daw, sobrang ganda mo daw, sabi ni Bogard. Ano daw yan? Hala, sure lang. Thank you. Okay, sige. Salamat naman po. Alright, this is my last resort, guys. Ayan. Para po sa inyo, guys. Sana po magustuhan. Bini-bini, alam mo ba kung paano nahulog sa'yo? Naramdaman ng bigla ng puso. Aking sika, ikaw lang nagparamdam nito. Kaya sabihin mo sa akin, matakbo sa isip mo. Kung mahal mo na rin ba ako, isayaw mo ako.
Sana all daw kinikilig. Ayan. Oo. Last song, guys. Last song. May last song daw, guys. Sige, sana all. Pakiligin pa natin lalo yung ating co-host. Berg Bala TV. Upang malaman mo, ikaw ay minamahal ko. Kailangan ko'y katulad mo sa buhay kong ito. Iisa sa mundo. Dahil nasa kanto ko, unang pagtiwala, ayoko na sana umibig pa. Ngunit ika'y nakita, sila ang nakilala, sana ikaw Meg, mag-out ka pa dyan. Ay, tiyate ka. Oo, kinikilig yan. Agoy! Agoy! Tila ang tuwing upang matigil na ang kabaliwan kung ito. Sumpa ko kasing hindi na, ngunit eto na man ako. Di na mapipigil pa, di na maawan, hindi ka na ang pangalan mo. Oh yeah, Meg Bala TV. Pag-iba sa lahat ng nakilala, sana ikaw hanggang ang bibigyan kong umuwi upang matigil na ang kabaliwan kung ito. Bang Bala TV. Wala pa tayong burger dyan? Thank you, thank you! Kaya salamat po. Sana po nag-enjoy po. Guys, baka po may napipikan na. Sorry po kung... Di, nag-enjoy sila. Kasi nga, dahil sa mga kinakanta mo always mga Hi! nakikilig daw si Beng Beng. Ayan.
Ano pa? One more pa guys. Gusto niyo pa ng Oh, isa one more pa. One more pa daw. Kiligin mo yung mga nandiyan sa baba, ang mga babae, si Abranel, si Michelle, si Tinker. Ayan, salamat po sa inyo dyan, ha? Michelle. Oh, Marie kinikilig Chris, daw. Sure. Dumami yung Ayan. tao natin na shoutout sa atin Thank na you. 16 million. Ayan. Sige, Bash. Pakiligin mo na yung mga babae dyan sa baba. Sige, Bas, birahin. Ayan. Ano pa po Last bang... talk na lang si Bash kasi baka busy na yan. Baka may akit pang iba. Ayan. Yung ano, Bash? Ano gusto? Ako na mamili. Bahala ka Oo, dyan. Ano daw? Basta guys, huwag niyo pong Yung kakalimutan. medley. Yung medley Oh, kinakanta mo. O, medley Ay, na mahaba sige. na yung Benbay. Ikaw naman, giatay ka. Bahala ka dyan. Guys, subscribe nyo si Bengbeng at saka si Bash. Sige, ikaw na bahala, Bash. Bash, ikaw nang bahala. Ikaw ang dahilan, nagre-request sila. Ayan. Bahala ka na, Bash, kung gusto mo. Ito na lang. Ikaw ang dahilan. Ay, sorry po, hindi ko po yes kasi ikaw ang dahilan. Sige, ako nang titira. Beng, mag-contam ka, Beng. Galit ka? Sa tuwing tayo'y magkakalayo. Ay, teka. Mali. Wala pa yung echo. Ulit. Pa-practicein po natin yung mga request niya. Hindi ko po kasi korte talaga eh. Sa tuwing tayo'y magkakalayo, di matahimik ang puso ko. Bawat sandali hanap kita, di mapakali, muling kapiling ka. Kahit kung ika'y makita na, labis ang tuwang nadarama. Masdan lamang isa ng iyong mata. Kahit ano pa ay kakayanin na. Kasama ka, lahat magagawa, lahat ay maiaalay sa'yo. At kasama ka, walang kailangan pa, wala nang hanapin pa, basta kasama. Pati lahat sa buhay ko'y maglalaho. Basta't kasama kita, lahat magagawa, lahat ay maiaalay sa'yo. Basta't kasama kita, walang kailangan pa, wala nang hanapin pa, basta kasama kita. Kasama kita, lahat magagawa,
kasama kita. Thank you, thank you. Oh yeah. Oh my God. Grabe guys, di ba? Bash pa lang yan. At saka may Ano beng-beng yun pa. ba? Salamat sa pagdikit ha. Kay Bash at saka Pang kay... pinali yun? Ginalingan mo naman? Oo, ang ganda. Yung sa dulo. Ang galing. Todo yung ano niya. Yung Oo, di flow ba? niya. Pero ito may ano ko talaga. Ito, si Sibyl BG from Bulgaria. Hindi marunong mag-Tagalog. Pero ang ginagawa niya, tinatranslate niya. Kilala nyo. Tapos nagustuhan daw niya yung tawag nito, Wonderful Tonight mo, Bash, sabi niya. Di ba ibang lahi yan, pero nagustuhan niya. Ayan. Siyempre, please welcome ang ating napakaganda na si Beng Beng. Beng Beng naman ng mga kakanta ngayon, guys. Maraming Oh salamat sa inyo, yeah. Beng, at saka Bash. Thank you. Ah, Napakilig yung mga sa baba. Okay. aba, Basta good vibes. kinikilig sila. Okay tayo dyan. Yes, tama. Alright. Next time ulit, sasayaw naman si Bash, at saka si Beng Beng, at saka ako. Ano kaya yun? Oo. Alright. Para po sa inyong lahat, no? Nahiya. Ang ganda ko eh. Mawala kasi ang pag nawawala ako. It's when almost the music stops. Strangers making the most of the time. Two by two bodies become one. Naikilang mo, nawala na. Can you feel the weight of what's still here? You're so close, but still the world away. What I'm trying to say is that I'm crazy for you. Touch me, wanna say you know it's true. I never wanted anyone like this. It's already you feel it in my keys. I'm crazy for you. Crazy for you. Trying hard to control my heart. I will cover the way you are. Eye to eye, we need no words at all. Slowly now we begin to move. Every breath I'm deeper to you. Soon it's to us standing still in time. If you read my mind, you said I'm crazy for you. Touch me, wanna say you know it's true. I never wanted anyone like this. It's already you. You feel it in my key. I'm crazy. You know it's true. I never wanted anyone like this. It's already you. You feel it in my key. I'm crazy for you. Sorry, nawala talaga ako. Crazy for you. Crazy for you. Crazy for you. It's all brand new. I'm crazy for you, and you know it's true. I'm crazy for you.
It's all brand new. I'm crazy for you, and you know it's true. Yeah, I'm crazy for you. Crazy for you, baby. I'm crazy for you. Crazy for you, baby. Alright. Ay, mag-last song na tayo. I-last ko na lang yung Sige, sige. ikaw ang dahilan. Sige. Ayan. Kasi nirequest ko daw. On cam Thank ka you. na. Last song na tayo. Ibababa na tayo. Oo. Want double the protection in one Oo pad? na, One wait Always lang. Dreams pad is better than two large pads. Huwag na kayo mag-away dyan. Mag-aaway pa kayong dalawa dyan. Backstage na lang kayo mag-away. Wait lang. Last na lang nga, di ba? Wait lang. Hanap ko pa yung kanta ko. Alright. Asan ba kasi yun? Nawala na. Yung request nila, di ba? Ikaw ang dahilan. Opo, wait lang. Hanapin ko yung female. Ayan. At Gerber, we Ito na po, sir. so you don't have to. But how organic? Like, ignore these carrots? Ito na po, sir. Ito na po, Sir Ramo. Ito na po ang ating paglilipad. Hi, guys. Last song na po namin na. Ay, ako lang pala. Ay, April pakasali pala siya. Bakit ba pag ika'y nakikita, puso ko ay kumakaba? Pag nasilayan ko ang iyong ganda, puso ko ay nababalisa. At pag ika'y katabi, ako'y di mapakali. Walang ibang iniisip, kundi ikaw lagi. Sinubukan ko, ika'y kalimutan, ngunit hanggang ngayon, di ko makakayanan, pagkat ikaw ang laman ng puso ko't isipan sa araw at gabi. Ikaw ang dahilan, hindi ako makatulog sa kakaisip sa'yo, pagkat ikaw sinta, ikaw ang dahilan. Ay, salamat ho. Paano ko kaya masasabi sa'yo na ikaw sintibo ng puso ko? Ang aking nadarama ay para lang sa'yo. Asahan mo itong sinta ay di maglalaho, pagkat ikaw ang laman ng puso ko't isipan sa araw at gabi. Ikaw ang dahilan, hindi ako makatulog sa kakaisip sa'yo, pagkat ikaw bas, ikaw ang dahilan.
puso ko't isipan sa araw at gabi. Ikaw ang dahilan, hindi ako makatulong sa kakaisip sa'yo, pagkat ikaw sinta. Ikaw ang dahilan, ikaw ang laman ng puso ko't isipan sa araw at gabi. Ikaw ang dahilan, hindi ako makatulong sa kakaisip sa'yo, pagkat ikaw, Bash, ikaw ang dahilan, mahal. Nabukong niya yan. Alright. Salamat po. Edward Sige na. and Sina, mega love. And thank you kay Edward ha. Salamat. Siyempre, mag-ano muna kayo, mag-outro muna kayong dalawa, siyempre. Salamat ha. Okay, Bash, ikaw muna ba? Outro muna kayo. Mag-last song na daw siya. And guys, please subscribe my channel. Don't forget to hit the ring notification bell button so you can notify once na I have my LS. Thank you. Kay Edward, salamat. Yes, salamat ha, Bash. At saka yung dalawa ni Beng Beng, siyempre. Ikaw, Beng. Salamat din, host. Hindi na ako magpo-promote. Sana hindi lang ito isang beses na umakyat kayo dito ha. Kapag kailangan, pag nag-LS kayo, dapat dalawa kayong aakyat para na pakilkin yung mga nasa viewer sa baba. Okay? Thank you so much sa inyo. Guys, please subscribe Bash at saka si Beng Beng. Okay? Kasi si Bash, guys, pakalawang channel na to, guys. Sana ma-monetize si Bash soon. Okay? Thank you. And Thank you. Si Bogart, lalaki at babae. Lalaki yan. Basta, Ay, Loads Bogart. Salamat. Salamat Bogart, Nature, One Tamad. Ay, sana po nag-enjoy po kayo. Host, salamat ng marami sa uulitin. Si Michelle, sa'yo lang ako. Renel Santos. Yan, si Renel Santos. Alright. Okay. Sige po. Ay, kami tatalo na. Salamat po sa maraming salamat. Sana sa ibang Everyone and God bless. Love you all. Thank you tayo. Thank you dalawa. Thank you. Bye-bye. God bless. Salamat Beng Beng. Beng, thank you. Ang ganda ni Beng Beng, di ba? Ayun guys, maraming salamat po guys. At ako'y magsasara na rin ng tindahan kasi sobrang naka 5 hours and 30 minutes na po ako. Maraming salamat po sa lahat ng suporta at mga pumunta, umakyat sino pa ba? Si Dante Baron. Maraming salamat Dante Baron. Si Apong Mary Chris, si Apong Ronel Santos, si Koyang Bloods, especially ang ating mga singer for today na si Bash. Salamat Bash at saka si Beng Beng. Salamat. And si Bill BG, maraming salamat Apong Juan, si Michelle, si sino ba? Si Apong Ronel, salamat si Baguio Boy, salamat Baguio Boy sa support. Tsaka si Dennis, salamat si Dennis. Sino ba yung mga nandyan? Si Dante Baron, si Apong Juan, si Michelle, at saka si kanina si Tinker. Salamat po Tinker. Sa lahat po ng mga pumasok na hindi ko nabanggit, maraming salamat po. At sa lahat ng mga naka-BG, thank you so much po. Hindi ko na kayo isa-isahin. Maraming salamat po at ako'y magpapaalam na see you tomorrow po sa aking panghal program. Okay? Counting na muna tayo. Ayan, salamat po and God bless sa lahat and good more night na po, more night. Paalam! And especially kay Kong Al, nandiyan si Kong Al. Maraming salamat Kong Al Thank you so much. Paalam.